Kawan. Kawan sabi ko. Okay. Nag-test ko naman niya. Oh, ano naman kayaan? Sige ko. Tapos yung gas na kasi. Yun nga. May medicine na tabi yun. Makuha na lang yun. Yes, ako. Hindi ko lang. Hindi, hindi mo mag-ibon mo. Nakulong ka mga buwan. Hindi ka malakas na mali. Bakal ka. Yan ang pagkatay. Para matakas ka, galing ka. Oh.
Bunga. Hindi ko naman tama. Hindi tama. Ulit man yung boss na kaya ko. Hindi dalawa. Kapal na din pa. Bayan. Ano na deliver ang tao? Ano na to?
Ay, okay, kita pa rin. Kulay ka matawag tayo.
Ano?
Tapos,
Nag-iinit pa nga, hindi ka na ulit na hawas. Ang saan ka nang matuto, hindi ka makasakal.
Oo, yung mga isda, hindi pa nga. Wala ko daw. Ano, malapit na isda. Taon mo ako. Lalapa. Pizza, ipasasama na gagawin mo ang mga vlog.
Bumbong mo nga yung Wala, okay lang. Okay lang. upo nga. Diba, pag nangamakal na ang bakal ka? Ay, mahal kita rin. Ay, mahal na. Ano nga, pinatik ba na, ikaw, I know. Uy, tawagin. Ito na. Ano ako? Uy, guling! Guling! Ay, guling na. Kailangan natin sa Bumo pa, ano nga, buwan, buwan, buwan. Uy, hindi ko, nagbayad.
Siyempre yan, Ben. Pero, Yan. ano ba? Hindi, kamay ko, kung nakikita mo. Yun ang BFF mo. Pero may tanda. Ano pang natagal na ikot na gorilla dito sa puno. Well, pero, well, 76 years old na. ha? Ito matigas po ito. Ano pa mo? Oh. Ah! Ikaw pa. Ikaw ba nga? Diba, dala ka mo kayo kung nakakapagod ka sa hindi ko. Sana. Stone. Oo na, maganda pa. Kasi, bakul ako kasi ano? Dito mas Utang ina kayo. Ako, you know,
Pinamanda ko po, sabi ko po, Diba kami no? Minsan nalito lang po. Balik ko sa show.
Bebeng, 11:52 na. Okay, doon. Tapos natuloy yung dito. Ano ba? Yung padumating na. Saka ang ito na. Ano si Igna? Kung ano yung iba po, kapitan po ko na wala. Nanduman, nagtarang na. Hindi na po pinasunod siya. Dahil ko na paano. Nasa-ito. Bago lang siya ko. Nandiyan mo. May kagawad sa mga. Manuwas na pa. Diyan ang alaon at ipagawa. Doon.
Nagduman sa bulwagan. Ha? Sumakto. Makmak. Bakit na? Bunso. Kaya naman pala ako sinipis. Basta nakasyon ko. Oh, bawal. Kaya tama ba tama? Tama ba na nagyaman? Mga polis. Yaon din ha? Di pa ano kayo nakasuhan siya. Iya, pag nakasuhan siya, ang kasi sa police.
Napagod ako dun. Ang hirap. Meron na siya. Kasi parang
Gagamit ko rin ito, no? Wala na? Oo. Saka na? Una nga, hindi ko na pumunta. Ano ba guys, Inawa na, nakita mo ba yung
Kontintuan atau palda atau tali. Begitu. Baik, baik. Baik.
Sabi dito. Open. At siguro sa kanya. Naku, nasa dito sa gano'n. Ano? Magano? Itong susigid ka na mo. Sigid ka may galit. Di mo lang pinalik. Di mo lang pinalik. Hindi ko pinto ko sa ito. Pag ko. Wala na ako. Wala ko pa rin nakakita. Hello, ikaw na.
Nagbalik na sila. Balik na. Wait lang ba? Wala, hindi kita ko lalo na. Mas kaya na tayo. Wala sila na ay, ano ko ulit siya.
Naman the beach siya. At tapos, nag-beach ko. Ay! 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 Hindi, yung beach niya. Ayun. Sige, Madeline. Ang sakal, hindi lang pala ba? Siguro ba? Yung string, string niya. Yes! Bawi-bawi ako. Upun mo lang kayo.
naman. At mga tao. Ako, talaga? Yeah, yeah, fine. Why? Talaga na nga. Talaga rin bitaw tao. Ay, nagmati ba yun dito? Ice cream. Ice cream. Kumpa ka. Parang sabi ko. Pero mo ko rin ako ito lang. Pero kinaya. Wala, kukuha ko. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ayaw nila. Uy, popcorn siya, Tim. Yes na kami, Tim. Then, kung sa kasi pinili, init ng sabato sa timing. Ice cream. Nandun may ice cream. Let's go to Kitse. Ano ang sabihin nito? Tim, magkano, Tim? So, mo yan. Magkano ka ba, Tim? Ito mo lang ako. Ay, nag-super. Buwan ba na kulay? Oo, buwan na ako. Ano na ah? Buwan ka ah. Yan, madre. Oo pa na. Woo! Yes! You, ready na madre. Pupa. Uy, price ko yan. Yun mo na ito. Woo! Ang mga Gaya, matay, mga yan ang galing sa kapit ko man. Kung sa ulit kinalab. Dolo, para o.
Ano ka lamang nangangarami? Dennis, ano sa natin mo? Kwarto? Kahit, oh, pwede siya. Hmm? Wala. Okay, tumayos ka. Dalago. Mapilipot ako din. Mo sa trabaho. Ay, balik naman. No. No. Mapilipot ako sa likod kilo. Dili na nini. Kung mo ka iyan, pag ano ka, pag nakaw kang araw ka. Kasi dali ka na mag-ano, dali ka na mag-media. Hindi ka mag-social media, ka na mag-media. Hindi ka na, nakaraw ka. Kasi baga, hindi ka na mag-media. Hindi ka na. Dali, dali ka. Yun na, ano ulit ang ano mo? Hindi ka na mainap? At ano ka dami mo? Kapit ka ba rin sa pistaan mo niya? Ano ka rin, Hana? Kapit ka ba rin? Hindi ka sa lula at sila na tuloy para sa'yo. Sila ka mo rin. Hindi ka rin siya. Ay, sa'yo. Sabihin niya pala naman. Ang sabi nila pa ba naman? Ayun na.
Sorry, sorry.
Patay ka. Ano doon siya? Baka ano, baka dito na naman, dito na lang ako magagawa. Alam ko, may time ko. Balikan ka pa na, kapag ang oras. Kasi kami mo naman ako po. Dumalasan ako ang ano, gusto, express na sa ina na. Oras ito, kapasa. Grabe ka naman na. Oras ang break ang nila. Bakit tulad yan? Tapos lumipat, buwang kapit. Hindi long short. Hindi pa rin nasa iyo pa rin yung buwang. Ay, pati pa mo dyan.
sabi ka ng tapos yun yung mga nagpasuro ko ng dapat na ko po, ako man. Yan ang dapat sa extra. Kaya sabi niya, so ano ka,
sabi ko yun, ready to go, ilang go, Ito ang mga next class nila. kulang pa, ano po, isa lang, wala na yun, okay. Okay. Okay, okay. Sino ba tayo? Ikaw. Wala na si Julas. Bakit ka magkala kang galing? Yan yan. Yan na. Yan ang grenade. Ten mga. Grenade. Ay, ba? Senta. Para di magsabi, alcohol dito. Hindi na ako lang dito. Ako sorry.
Your friend. Wala na sila sir. Ano yung stock mo rin? Ha? Stock. Ano say? Stock. Basta ko na rin. Nakulot. Stock. Stock. Hindi ko maninilay. Hindi ko ako pag-explain hindi. Hindi ko sabihin. Parang pala. Sila pala. Kapano ka? Ay, kapag mo daw. Ano sawan? Tayo! Sawan? Oo. 7. Pero naman, wait, ito sa cheese. Open sawan. Hindi. Iba ako magandang pa siya doon. O paano ba nila? Sa Cairo.
PVP na yung PVP ka. Ako, gusto nila pabawasan na doon mo. Ano gusto mo? Alam ko, nalungkot ko, mas hindi lang sa mga. Toy! Tuh! Toy! Kasi dapat grabe na sa kasi ka mo sa napagdaan. Tiyo, nakuha na naman bunti ko. 50 na. Limin pa to sa iyo. Tanga, ito na, ginapuntahan. Balik-balik ko. Hindi ka maalis ka. Would you like me to sing the Buta bang ako? Ano? Bang ako? Siyang Isang tabi niya. ginagaw si ano? Ay, nabilan ako. Kaya ako mga I'm going to die. Because I'm going run! She following me. Sa mundo. Huwag ko man lang talagang lunas pa lang na. Hindi ka mag-ilang match din doon. Ay, kapila daw. Hindi ka sugma. Ilan mo? Ay, ko yan. Ay, yan! Ay, ba? Kapag makita naman. Ano naman sila? Sige. Ano na si Jay? Los na. Okay. Siya ano? Nakapuluhan ko. Woo! Dadan ako. Dadan. Dinali! Gigi! Wala ka talagang ayos. Wala gulay. Di ka ni sa stage. Diretso mo ako stage. Diretso ano. Yung ko sa skill. Sa meron ka. Sabay number 2. Sabay number 3. Wow! Pero, buo, di mo buo. Ako, iba kong karuto. Kuya mo. Ni. Pag-open. Go sinto. Sa. Ay,
daw. Ba't ka nagpapansin? Yun. Yun. Meron na masakit pa ako, Sage? Ano? Mga 38, 39? Yes na. Saan? Kita? Ayun yung napupunta. Ito ba yung Sige, ito mo pa kung sila malagdigim, ano? Okay. Ubong? Wala, ha? Kabulo? Dali mo ako tabo. Ibu talaga sa ako. Masak buhay ko. Isang buhay ko.
Samurai na naman. Nag-respond na yan. Ayun. Ay, nahulog pa. Ayan. O, paano di si Di makuha? Di mo na makuha. Alam mo na ka ang ito mo. Kaya makikita siya. Pakito na ako. Pakito. Saan kita po? Diyan mo niya maulaan. Sa ano ini? Sa chinilas ini. Sa ba? Ako nga rin. Ano sa ba? Wait, nakuha ko. Nabago po. Ano? Gibits? Ano? Tumo. Ano kung saan kita singko-singko? Diyan mo maulaan. Ano yun? Nagpupunta literal kay No, Adidas. ano? Adidas. Adidas? Yan, singko mo. Pari na. Naglala sa X. Ha? Adidas. Adidas. Ano? Ano? Adidas? Adidas? Yan, sala yan. Masala ko, iba mo na yun. Sige pa. Iba mo na. Ano yun? Okay, yun. Mo. Opposite. Adidas. Adidas. Adidas, ha? Ano? Adidas. Gano'n kami. Adidas. Singko mo na bulatard. Ayun, depende lang bro. Ano na ba sa kuwan? Ay, biblas na yun. Kaulan mo pangarap ko. Pangakyat ko. Ulo-ulo. Ano? Kasi bakit siya? Hindi nyo pag... Ang gagawin ng tulos. Ano yung kapatid? Hindi ka. Pati na ito na ba sa kaloko? Gay. Mo? Hindi na. Na! Sayang ba ito pa na? Shit! Oh, alam kita sa gate kasi. Ay. Sura ka na ay. Nabalisan si Dio. I-teleport sa natin. Oh, my God. Tayo na dyan. Ay, ako mamakadin mo na ako. Pero ano, Diba? Teleportation. Tuwang gay.
Rajis, Rajis. Ay, sana ako. Tama, yung pala na to. Chika. Uy, gol si Gio, gol! Ano ba magagamit mo? No, wala. Light. Dinagaran at naging light. Bulok yan na nagalit. Nagalit. Terus saya udah ketawa balik ke betul sama Tristan. Iya, dulu ada. Kenapa Rasingga. Gila ba ko? Ako na rin yun. Apa aja pameris panjul. Kamu sih bikin bersama sedikit, bikin sabi ko. Magalit ako gate ko si Tio. Nakakauli ako si Jay. So, nakauli ako si gate ko. Pagkabuot ka na. Update ang sa kasi parang di ang bagang mo.
Bakang magpula. Oh, nagbutay na ni Shay! Hindi ako golden snake. Spirit pala. Yan, Henry. Balik na. Balik na. Ginagawa ni. Balik na. Oh, ako daaw. Oh, pang sa toy. Nabuti lang ako. Bulong ka. Kaya ba ito? Lahat. Wala, baby. Sabi mo, need baby. Oh, Hydra. HD. Sabi ko lang kami ay drunk. Video. Sa sali. Walang galing sa mukha. Huwag ka sa mukha. Okay na. Oo, kasi paligo. Base kami yan. Base kami. Buwas-buwasan mo pa pag nag-move. Hindi ka dito. Buwas-buwasan mo pa. Ay, brother.
baba ka. Pero pa yung baka rice ko. Bakit natin 5 6? Pinayada na ito. Naman, pinayada na ito. Pinayada na ito. Kung ito sila kung kaya. Nakuha niya. Ano, pinayada na ito. Ano na yun? Ano, sila ko kaya. Sila ko kaya. Maka-experience niya na ito kung kaya. Ano man yung bayad? Punta na kung sa kapatid. Dati kami pero patay na nilibig. Hindi kang pagkusoy daw. Wala, tingin ka sa dito. Hindi naman yung nag-aakapalin. Ako kero mag-aano na nito ba mo pero pa. Dumadulag ako, tinutulog ako. Ay, di nga, ito nagiro ko din ako. Pag lang yung stress. Hindi pa nagluwas sa mga mediums niya. Kuya na ako. Gusto mo ba kahit? Lalo lang si... Lalo na kung may babe. Three. Para. Puta punix. Gawa mo, Boris. Hey! Ano si Tati? Ano may nakapag-gay? Ano yun? Nakapamili. Trade. Grabe. Grabe. Yeah. Yay! Would you like to read? Ay, puta mo na. Bakit si Tati lang ako? I will save you! I will save you! I will save you! Oh, that's 8! I dropped it. Yay! 2! Bro. I will Puta, hindi na po sa 2.
Ano utang buwa? Ang piputikan? Hindi, may pusita ito. Sobra, Yan, ang hindi ko masagot. sila ang magkasundo. Yung kanina, ang gulay ko. Ako. Yung mga kaya. Dre, nay ka, Dre. Hindi ka, Dre. Bawa ka rin na bawa. Oh, dumitin ka na po. Ay, Hindi ka. Ako po kayo may sinis ako. ako po lang din sa'yo, hindi ka. Luman ka, Dre, kay Joey. So, Mamut. Luman ka kay Mamut. Ano? Luman ka na kay Mamut. Luman ka sa same doon kung Mamut. Paano ka pa mga ako magdadaan? Ako. Matabang ako. Wait here. Wait here. Wait here. Wait here. Wait here. Ika! Puto, makaya tamalan. Dahil mga, kapunan mo, mapagalan ako na iya, baka mababakay ako. Sige, Oh, may tulog. wala ka, kailangan. Oh, fine. Ako na iya. Hindi ko ako pala. Wait, please. Okay. Paulo mo na kami ikikin na natrabaho ako sa gusto ko. Dahil ako? Dahil ako? Oh, good. Uy, ano? Punta ka, lang ako. Good. Wait. Good. Mari mo, teleport mo, teleport. Yan. Good. Ikaw na sa mga kata. Ay, God, hindi ka. Ay, God. Ganda. Sige, alam mo muna sa nakaan. Wait. Ano ito? Panyaran. Alam mo, nandiyan kayo na yun. Nandiyan ka na sa safe zone. Diyan ka na sa safe zone. Diyan. Ikaw, ito ka na. Tuloy dahil sa mga din na po sa ako. Kasi pistol ko na sa ako. Alam mo. May ganun ko rin.
Hindi ka na manalo, kakaba ako na yun. At ako dyan, maginood mo lang dito ako. Kasi nag-games. Yan yun. Uy! Okay, ano? Tapos, ikuha na ako. Tapos, Anong color? Ako lang sa dahil. Puto. Hindi ako pag sa kuha. Papalya, ina. Pag-wait na natin, hindi na gong-gong. Gusto ka sila sa ano? May mga siya.
Ano ba yan?
Sabi mo, sabi mo po, saan ang daan? Saan ang mapapagawa? Ito mo ba? Sa tao na magawa. Hindi kaya, ako daan, ano ba yung magtao pa tao? Yan na talaga tayo. May parang ano, may limitation na may kasama ko na yan. Pero in a certain way, ito, hindi ba siya napakali ito ang matapatan? Parang kaya na ginulit ano, kaya ayun, siyempre, dapat kauna ko ano, Alin? Usap buhay-buhay. Yes. Usap buhay-buhay mo din. Ito, nag-start. kaya na kapag ng cinema, Dapat eh. hindi naman ang pag-ibig ito. Sinalo eh. Sinalo. Kaya po kayo din. Ano yun? Meron pa lang yun. Tanga-tanga. Galog ko. Galog ko ba? Galog ko. Gawa ka din. Ito ka rin. Ito ka lang nakita. Nag-cheating. Meron ka nag-cheating. Hindi ka makatawag ng tao. Tayo sa Daguso. Oo. Pagdala natin sa lang pagdala. Hindi namin ang hatag na paano tayo magdadagdag sa computer? Kaya ginagawa ko, hindi siya masabi.
Kaya nagagad niya. Ako na sa kaya dito. Ano kaya? Dahil nakakot kaya di ba? Susok pa sa Manila. Igapot ko na sila. Ako man, hindi ako ang partido. Tapos, susukulan na ako. Ang susukol sa Manila, hindi na galit. Tapos, yan, kapag tulog. Patay ka ako kaya di ba? Para araw na mawawag din. Pero kung yan, nahiling ko sa ako sa yan. Sa survey. Kaya di ba ako, hanggang years, kasi rin doon, 16 ang salaman. Hindi, ang aral ko, hindi talaga ako sa salaman. Hanggang doon ang movie, so kaya pala kayo sukat na ako. Dinadala ko ang masirin doon. Ikaw, mabayad ako. Hindi ba lang yan sa araw-araw? Nalikat ka lang sa kuya, yun na iyong kalagataan. Wala ka nang bulitan kasi yun na din ang direksyon. Baka ang bulitan yung mga ay, sabi niya kaya 6 meters, 3 meters. Kaya nga, bilang niya kami makasal. Hindi naman sana. Okay. Siyempre, ang dami ko na anak ko. Sige, sa ina, dahil makasal. Pero kung hanggang yung ito sa lulo. Sige pa sa ng araw-araw. Pero basta ng araw kung ano talaga. Nag-ano ka inyo, nag-survey. Sabi, hindi ito ang babasihan. Bako man na makuot dyan ang sugat. Siyempre, masukat sinta. Huwag na, walang tuloy na lang. Ano ang nagyan para sa inyo? Kung sa pagkat, ano man ang kawasan ng ikot ay ganun na. Rinrapan na. May prapan pa din niya. Parang sila kumagaan. Ano yung kilometer? Dito na natin ang 5 kilo. Ang
sila, sa ubay na kayo dito, kasi yung nangyari. Pero kung may mga, sana na ba? Kamo, sabi na yan. Ako ko man dyan. Hindi man ako sa iba. Bakit mo na sa mata ko, iba so, yung gusto mo. Ano gusto ko ng ano siguro nila? Luwas na itong, luwas na itong, daiman na luwas itong sa mapat ito. Kaya ang pangalan, so sinunod din daw yan ang harong-harong ni Berto. Ayan ang harong ni Berto na Islam. Kaya ang doon nakalista. Oh, nakalista dito. Dileng, pwede dito so, ano ni Nuno? So, account ni Nuno. Sabi kaya sa Leila, di ba kung nagkarahan? Oh. Sabi, ini so, harong mo, sunutin mo. Nasa Kilganiki. Binawasan na nila. Oo, sa suko, sa ano na nila, sa kumbaga sa ordinary nila, ano, pabawasan na yung ano ka, Tulong metro o anong metro. hali mo na yung malilimuli. So, padayo lang yung sukula nila. Dahil nga, nung iba ka mo, man, reklamo sa ida. Naka-inabay pa nila ito. Hindi yan, hindi. Oh, nasa Ini, Ano? Garbage ba? Pero, nasa lugar na ako. Ay, kaya pala. Kaya nga, muli bagang kuya kayo. Ano? Iyan so harong ha. Iyan Yung harong meron niyang sa Thailand. Tapos ini ko, ani, so iyan ini nang gadang. Pero yun Karon, mga ganun ka lang. Tumi ba sa akong matira? Muli pagkakaulubay sa iya ho. Ini nang gadso harong-harong na. Muli ako, Ito ba yung ano ba? ano yan? Ano yun, 190. Kaya ba dahil pinangyan? Muli ako dito ho. 119, not 119 ako. Tapos 16 sana. Sa sobrang ang 5. Ayan. Hindi. Hindi harong na inyo. Okay ba ganin dahil yan ha? Hindi nang baga. Hindi nang ka doon. Hain ka dito. Ako din mahilo lang mo. 120. Gagi. Ano ba ka 127. Ako na Ay, wala. Dahil naman na picture. Para, ano ito? Kahuli ka. Lang po ha. Ano kaya, maling angka. Ano yan? Joy. Yaong ka pa na. Ayun na, sa kanya ito baga, talagang Regalo. sinukol. Kasi yung Regalo. ako, maligyan na sinukol. Kasi rin yung ito man ako. Pangimay. Tapos, dito yung sana kay Let. Aram ko pa ano, kay Let man sana. Kaya baka ini, ang dito ini. Makadiretso dyan, why din ang Pacific dyan. Aram ko, ano talaga ang ano nila. Okay niyo. Wow, ganun ko po. Bigyan tikla ko. Dati, wala akong pangarap. Ang gusto niya, sabi ni Berto, kaya ribang niya sa Luzon. Ito ako. Marami. Wala man, ang salit man. Sayang man, baga nasugal ka. Sige, baga ka.
Ano mali mo Dara. to 2 meters na sana. 2 meters? Ang madalas na nakasaway ini. Ay, sorry. Ang dara ka 193. 2 meters. Sa Darakan 193. So, kada ko lang wala. Dahil sa hindi ito makaano dumang sa dagat. Wala sa ano, sa luwas na 193 ano. Nasa dulo. Pero paano kaya? Masiguro kita. Yung nagsasabi ka ano, kung tayo mag-applyan, sinasabi yung applyan, kung tayo mag-applyan, Kukuhaan mo siya. kukuhaan. Tatabasan sa mo. Tataba. Tatabasan, kasi pag nasuko na pa, makukuha yung pwede ako ang pagkakaling eh. Kaya ano, Ang problema paano? Ang luti ka ba ba? 193 yung tiglalakaw ka. Kailan kita gabos 193. Kasi ito, ang buhay pa sa ama ini. May lot number kami dito. Ako sa kanya, niya ako mo, kakalandaw mo. Ang number ka ini, 7488. Tapos, dapat number ko. Mayaman, ang lot number, nagbaba ko, is number. Sabi nila, dahil madaan. Paano kami nakaiba sa lot 193 na? Kasi bayaran sa ama ni 7488. Anong bigyan sa inyo? Sabi ka, ito duman. Duman ko ngayon sa Euro of Land. Paputon mo, kaya iyan kung paano, kung ano malakaw. So, ikaw na ang malakaw paano sa pangalan mo, baka nakulaan ka. Kaya, pero kami, masiguro kami yan. Pero malakaw mo kami ka ito. 7488 na. Sabi ka ito, baka nakulaan ka. Pwede mo alam mo kung parang dumalang ang tunay na lupeng. so, kada stroke pang kote kang 193. 193 na tao. Lakaw man isa na ang black number 74. Panahon kasi natutko ang ani na ano ito kaya na ano ini 193 pero pala na ang santo preso kan santo Sa uro ba yung kaduman? Baka ka uro ba yung kaduman? kasi ganun kaya baga tapos sa sampal ng barangay doon kaya naka-apply sila sa ano ang ano rin address talaga rin sa Lubis maburan rin siya Ay, hindi talaga. Kami kahit sa Rookie. Pag yes ka dyan, sa Rookie talaga ka. saan ba kaya San Roque talaga ini Sa Rookie talaga ini. Kaya ina-plan kay Tony Pai ini. Sa Rookie talaga. alam niya itong sunyang dyan ano maburan pa rin sila pagkaguran nila Oo, sa Ay, Rookie. kasi dati ano, ang ano nila, sa Roque. Mga address. Ayan. Ang sabi ka ito, Oo, dumanda sa may sa Pablo. Bako man, San Pablo, diyan, bakit sa labak ito, diyan sa may ka, Diyan sa may ka. Kachupilo, Kachasyana, Oo, kasi siya na, buda dyan ka. Maria. yung diyan ang Oo, salong, yan, ano ba hindi? 1969. Yan ang salong. Kasi rin dyan ba ako buhay? dahil ka pa digdi, Daray pa din. Pagbagyo kan, Sining. Hindi na kami sa mga gamit din. Bakit may kan sa mga buhay? Ang mabuhay na ako ng kuna. naulog sa rong Ano ka mo? Mahangan ito. Pero ang daw pa ito. Sige nga, silang harapit ng gamit. Sa loob kita talaga ang address sa ili. Kaya ko sa iya, so, sunan ko ba di pa nauli ang, sabi pa ano niya, sabi niya sa iya, so, pag-survey, binawat nila itong meters o perimeters. Sabi ko dahil, Habang sabi nila, ito ang kaya, inibag nila sa
karon mo, so natin mo, karon mo, nakaano ka sa ligi, nakaano, naka-intro, nakadugo. Tapos, masok ko sin dati, sa, kumbaga, sa titulo na ngayon, tunay na, tunay na, dumama ito maano na, haliw na itong, Wali ulit. Naiman talaga. haliw na itong naka-intro sa ito. So, madama mo na lang na halo, yun na lang ito ang, Makaganan. yun ang titulo na Wala ngayon. ka sa namagbayan. Hindi, alam ko talaga. Wala ako Maski talaga. saro, maski Ano na siya nito na yung down? para, So, kay Alex, baga, ano ba ang mangyari? Amerika daw, mga ganyan. Kapot, Kay Alex, kaliba talaga. Kasi dahil pa, iwa man dyan may mapada. Uni ba ako? Uni ba ako? Ang labli ba ito yan, no? Uni kita sa uni kita Ulit ako na. kasi si Karen iyan. Uni kita sa uni sa imo sa dayo ko. Uni sa ko. Hangin ako. dayo na sa alit. Ako na mo sa mga kaya kay Papa Chan. Nagpuntay kami para, ano man ang mangyari? Bakit ang Tanga ko. Thank you. Pares na na spy. Yung drini. Ang ano ko talaga ma, why din? Ano yun? Ilog ko na ilog. Ano yan pa? Di ba ano yan? Makaday naman. Pag naintindihan ko, Makaday naman talaga man. Huli. Kasi ako marami sa safety ko, kaya may nakada. Pag napaalaga ko sa safety ko, kaya 193. Sa spy na Kaya na. kaya naman ang sa trophy, para karoon na sa lakaw. Karoon lang ang lakaw. Yun lang, dapat. Siyempre, matao kasi, para sa mga lakaw. Kasi kung talaga kung magkaroon sa lakaw, wala ka nga gasuso. Wala ka. Kaya, ang ano ka sa Roque, alam mo nga rin organisasyon na may magkakasasarap na dapat ikaw manigiti leader. kasi di ganito ka. Ano din na sipit na, maging board member lang pala, na makaisip ka. Kung ano man ang dating nila, makaisip ka. Oo. Ano yun? Dahil ini, ali ini, so di ke, yan, agyan, yan. Mga agyan, Kasi kaya di ba sa laot, Sa train. mga dati yung parang nalay na sinasaragihan. Mamay ko, agyan yung nilalagay. Ayan sa laot, dyan sa laot na, kaya harap mo na ilan natin, agyan yan, nilalagay ko. Mamay ko, nilalagay si agihan. Yung mga eskrita, wala. 66 na natin, bakit niya? Ako mo yung pang nilalagay niya agyan. Dati man bataan mas kay ang mga agyan ang tikarang karon natin mga ano na yun na ito perimeter nalit na nila dapat kung nalit nila yung perimeter dahil natin nila inumbay na uyan dapat kung hindi na nila inupol hindi na sa ito Quando mo si Jim Gilberto siya. ano ba na gusto ko? hindi ka ini sa ano ni Berto sa Tawag niya, so, yun po kapag ano na po yan mo sa may GP Islam bakit pa man sa paliwanag niya pag yaon na ang titulo di man na haliin di pa man hindi hinalit ta ini diki ini Ay, di ako. o diki ini sa iyo matapos kayo sa itong nagsurvey ng ikaw kasama nagkarakan. Yun sa pasabot. dapat ginano na ninda hinali na talaga ninda dyan sa Bubu! alis man ako sa iba mo
Sana, yan, nabaga, wala akong ayun, para mag-zero. Halimbawa, mag-zero ang ano, kasi rin na sa... Gulong mo sumo ka sa kutsilyo. May sukatan man siya dyan sa banyo. Hindi ka na ang mayora. Ayun, kailangan lang yung yun. Magkaigwa kay, ano sa, Pilit ko yung maganda barbo. yan ang makaibuhan ang Yenrote. Kasi ako na naka-star. Kaya lang sa ipagsaga. Aron, pagpahilig man. Yan ang mangyayari. Iba rin na, ano, iba rin na kumustakan. Pagkagad parang ano sa pier. So, saan ba na? Sa Marina. Ano sa pier? Kung dahil na sila ma-extend, dahil na gagamit ko na ano. Dahil na sila mahero dyan. Di yan maharo, yun naman mahero. Yan naman mahero. Dyan sa laog na iyan. Pero kaya maglalamakan. Kaya yung pagkatapos kayo, kung yung gawa na yung para applyan. Hindi ka na naman kasalo. Hawa ka pira. Teka na. Kaya na, Limber. Lagi na wapon. Ayaw. Ito may tutuan. Ano talaga dyan? Tapos talagang magpunang white din eh. Pagkakaguro sila mga asikan, pusang talaga sa iyo. Ang tamaway din yung ganda eh. Ang sabi ko lang, sabi ko na Ano yung tawag? Kaya na po yung kinas yun na po yung sa pinakakaman sa ano po yun. Ano na kayo mag-trend? Ito kasi ng so, pati ano. Sabi niya doon si CJ, dapat kinaiba mo si CJ. Iyo. Sabi niya naman kasi sa ano ba ba? May 40 meters. Ako na ito, ano siya? Ali sa sibol pa ba? Oo. Yan yung paano. Balik nga lang ako din, Laway. Another, ano, Abot na mo na. talaga plano nila. Ang gobyerno. Ano, Ben? Maaari ba ba? Nakairing ba duman sa 150 rin. Pagkatapos, Sudumana. River, ay ano na siya? Sa Marine. Sa Marine na siya. Ano lang ka? Nakaputan ka, nabi. Ano ka, nag-aisal dyan. Ano mangyari? Ano yung nakabili? Kailangan kami kasi sabi, pag-asigado ka ba? Ayun. Ano na nga nasundan. Masubmit man ako. Pero hindi pa man ako mabayad ako. 1,000 pa. Pwede na kayo? Sa? Kung ano biyak yan, ay yun. 1,000 dyan. Saan? Pero ano? Ang iba nga, para odong ito magmarami. Ay, wala naman. Pwede ko naman sa namin dahil nag-move-by ka. So, wala nyo tayo itong ano, video. 22 na sa namin dahil. Wala kayo ako sa pangalan nila. Yeah. Ano ba sa rin? The next day, May copy ka? Kan pangalan kan mga anong ini? Hindi lang sa copy mo. Wala ako. kinusulit ka na yung issue din mo sa Ika lang mo ko ang ano. Gawin ko daw, ano ko lang sa mga
Meron mo nang naransinda. Ako dahil talaga. Awa ng pamama. Kaya nga niya ngalas ako. Yung very magulan ako. Si Kapitan. Yan tayo doon. Ano yan, si Kapitan. Kapitan talaga ang ano dyan. Tapos, pagmati yan so, pagkain si Kapitan, pagkain siya, mahali, ano yan, Navy. Iba mo ba yan, iba mo ba yan. Pagkain mo ba yan, tapos nagkaroon ka, stop yung, yan siya na nag-ano. At sabi ko sa iyo, parang nag-sobe. Nag-assist. So, then may siya si Kapildoan. Ang ano niya lang siya ito, mag-assist na lang ko ano ba, ay, presidente mag-asyakan ko. Yun ang ito ang papil niya. Bilang presidente ko, pinagpuan ni Kapitan at iba niya sa mga kadila ng baraba na masok. Yun lang ang papil niya. So, then siya papil naman sa ang kaili. Dito lang nagagawa. Isip mo na, ang muting lang talaga ito din, kaya, hindi na. Ano lang, nagkaroon ko dito. Tapos, ano kinigaya? Ano kinaliga mo? Hindi, sa kasunod, pag para so, narala talaga kang 193. Hindi naman Kada yun, mangyayari, kaya kaya na, ano ko kaya Ano kayo na ka ba? Talaga. Yung ano din na, pakalaman ka rin. Hindi ka masunod na sa mga. Hindi man Hindi man niya ako nakapangaran di man sana ako mag-attend. Para sana, muna na pinanininig ko. Yan ang pala ako na pag-attend ka. Sana ako po, so, sige ko dyan. Ano kang pangalan, surutin, pangalan, kung dara ka po siya na, paranga. Iba kaya, iningaya, magkatula, kaya ngaya ka mo. Ito para dito, dito ako magbukan. So, pangalan ito, pag-survey pa sana, mapangalan ito. Ano ka pa dyan? So, mo. Maturok kayo na. Ang ligas pa mo pwede magal mo ito na pa yung Nakakapos na ako tayo. Ber, isang kita pero. May lumaulan sa Chile. Yun, ang one. May ko pa sa A. Abid Pilas. Hindi, mga maulan. Ay, sa ano sa lot. Abid Pilas. Ikaw ba siguro? Ka? Ipishilo na ipataw. Maliyan ko din na sige. Kaya ka naman matagal. Nalmakag ka ba, Ben?
Hindi, si Jinjo pala, makarikot. Kahit. Ati. Oo, meron. Wala. Ano? Bakit siya? Toy para sa para sa kusay katawaran ko siya. Asa to? Okay man. Bakit si Bob? Open man. Nakakalimutan ko. Bago si Bob. Marlo tulo. Marlo. Bago si Bob. Wala pa rin. Namin practice. Ito, ano sa tulo? Ano? Puro mo, gusto mo mag-spam, Wala ko nakadapag pa yun. Wala ka malamat, puro. Wala ko na lang kasi nung bigatik para kami. Ayun pa yun. Panalo ka. Hindi. Ayun. Grabe na. Dapat nga, kasi hindi kayo dito order, magsisigit ko. Yung mga ikaw na lang, tissue. Guys, nag-leave. Yung namayo, para di ba ikaw kaya, ikaw na nagsidaw. Salam, ikaw, ano, Wala mababakal man ako. Okay, yun kaya. Hindi mo ba? Natag. Dahil, Dog na? Yun, wala lang. Ha? Kasi wala na. Alam mo, wala lang. Wala na, wala. Pupunta nga. Patilan mo na. Wala ka na, kunin ko. Kumabog mo. Hindi mo. Sino ko sa toilet doon? Yun. Kinsi ba kayo ito? Rina? Sa Napangalingin mo, parang doon ka na. Okay. typical din ako. Ano baga, sinagdagan. Kailan nila nila ano naman kabakat pa, di ba? Kasi G20, Pero hindi ko G20, si Denver sa Sinugo. Di ba baga? Kung si G20 ito, tapos kay Denver tapos ako pa manigapan sa kaya mo ba? Isla ka Gisay mo ba na? Nako, ano din mo lang yun? Nako. Yari, very good. Ako yun, yun. Kapag ako nito kaya nila ulap na. Pinapapag sa video. Pinapapag sa lagi at ano, pagka. Wala, pag-basketball kasi, may putot-putot na kaya may bukit pula. Basketball doon, nagputot-putot na technique. Sa television mo ko nakakalaman sa ilalim ko sa tanong. Nakamot ko. Hindi ka Wala ko talaga sa computer. Hindi ka nagpasyon. Box lang tubo ako. May ano, pinag-inawa yun yung mga mo. Ah? Sino? Well, sa tingin kasi niyo, wala ka naman ano ba, aligo. Ano ko? Matapos ka ng sayap ka, magkaroon mo ka. Sasakyan.
Nabulan ko daw.
Hanggang kung ano talaga. Okay. Same year, ganun. Oras lang kasi sa'yo. Hanap na ako. Bagi mo sa lima. Ogi daw, ogi. Gi. Okay na ka?
Don't believe me. Ikaw ang pamalo ka na. Maluto pa? Tira. Magulo ko na sa iya. Garo. Garo na bagong luto. Ay na, pagod. Ganyan ko muna. Sabi mo. Okay, be. Wala din beer. Hindi na mamamali. Hindi na mamamali. Ano today? Ako malis-alis na sa aking dadaanan. Uy! Ano mga din? Paano nga ni? Bandera. Sa ano? Item. Tapos itong name guard. Ipin mo na. Name guard. Name guard. Name guard. Yan. Nakababa. Ayan. Mali yan. Mali yan. Pakuhan. Pakuhan. Ito niya niya. Iniutot ko yan. Ayan. Ito ba? Gumito. Ayun. Ayun. Ano pag-iwas na Palayan. Palayan. Tulo. Tulo. Kuya lang. May lagi kita. Shit! Okay. Napagutan ka. Ang dalilay pa. Ako sa napinakalod yung sandwich din. Pirang kayo pinili pa. Ano? Ay! Nasado yan. Nasa kawat ko. Ano, bro? Yan. Di ba matibay? Gate, ba't ako to? Di ba nagpa-uwi start to, bro? Taon ako lang na ng taon. Yan mo na. Bale, mga kaya nakarapan mo, mga bro na. Hindi ko na pa. Oo, matibay na ba ka? At siyempre, ako kung mag-iray, ibang tawin din. Practice. Kung talo yung nga pag-reading, good, kasi ako. Para dog talaga, matik ko. Paano mo naman dito? Ano? Pinagalot na rin ako yun. May pawit ka na din eh. Wala lang ko ng gawa dito. Update ko ka, ano kay mga... Lima malusog dito sa gawayo. O, lima. Kaso ano, 46 minutes ka na. Nakuha na 1 hour. May seminar kaya nga ako laro. Ang hayop ka, pero sa buhay ka nga yun. Pakano ka na, may pawit. Anong buta? May pawit. Sabihin eh. City. Window. Ano, window. Bawal mo. Yung mga kotak na doon. Doon, balik. Ay, nakaisa mo lang. Di ba na, next wife na buwan ka? Wala kang magtago. Di ba, may karasyon tayo. Pasunta sa ay. Dad! Oo. Bakit pa ka na po pang ano? Nakulat pa wala na. Sa mura, bigyan ng best ba? Ate. Nasa bridge. Yung kaya no? Sige, bridge stick. Bridge stick. Puro sa sis.
Switching daw. Kasi gawa pa din yun. Ano ginagawa? Madami na kayo. Kung ano din ang bumalik nga. Ito, di ba yan? May tira na bumba. Kaya press ko video. Wall split ko. Wall split. Walang pangayos sa Walang imundi! Ha? Yung issue ay na. Para sa mga pag-intaw. Kahit ko na kaya o. Patalo din ang badin. Ikaw ba ang pakakait kung ba niya? O, sa sarili pa, tingin nga na nababayi mo. Balik ka na. Di ba talaga, di ba? Dapat tama yun. Hindi tama yun. Ay, di po tulog ko mara yun. Rinse ka. Kasi, dua-dua sa long, eh. Dua dyan. Dua. Ayan, ako bakit dito. Tasbang. Gandang kape. Ano yun dyan? Hindi ko pa. Buhay ko. Guys, to. Woo! Mga patal. Para ka mga ito pa nag-umpis ka mga ito. Dito ang gugulo yung bata. Ano sabi? Dapat ito ako sabi. Ako sa iba. Gusto lahat. Sige, ito ba ako? Boss na lang tayo pa. Pangayos na. Puta manulog pa ako. Sinabuhan ko na isluwa. Di ba talaga si Batang? No? Puta, kinagat ko na isluwa. Talaga ko maawal doa. May iba kayo sa bibula eh. Pinubuhat ako ng A. Muli. Ako na A. Ako na A. Ano masama ako? Ako ko na ba? Ano rin ko ito, babe? Ano? Wait. Mag-Spanish na. Pangayos eh. Sige mo ng ayos. Ano grade? Ano yung ibang Spanish yung Ano?
Ikaw mga kami ang mamulang. Ano din? Balita ko. Duman. Ano, wala na sa kanya. Ang sa nagis kami batawag. Di ba? Okay ka na, Ben, long A. Hindi ako. Dahil hindi ko naman ako sabi. Wala siyang pwede. Bibita ka. Bibita ka. Ay, din. Ay, ay. Dawabi. Dahil dapat parang batong sila, ayan natin. Di mo lang mag-lockdown, di mo lang Mas ba na atlas, ma'am? Sige, bawa din sa kanya. Dudin, isang dyan na, anak ito. Isang dyan na ito. Kapangat na pagbuwag dito. Good, go. Puro sa go. Yung mapalikod dito, likod. Pag-itin. O, likod, ingat sa likod lang. Likod ko nga, likod. Kailangan, kailangan. Balik sa lugar dito. Pagbuwag. Nag-asbit naman ng baro. Ayan, pag-ibig mo naman, ako din mo talaga. Okay. Ulbi? Kamu? Ulo? Pag-ulbi? Sige, sige. Ano ang tagbakan dyan? May balik-balik. Flash ba? Flash mo din. Makulang na pa. Este, magandang teka, mag-smoke. Flash na rin. Dua. Ay, tago. Ito na ako. Hip, hip. Ano sa gilid mo? Ay, tuwan. Daw pa. Daw pa. Eh, naman ito, eh. Dahil malindihan namin. Bisay to, bisay. Bisay. Bisay, tulog, tulog. Juan. Wala, umanggaran na lamang na Gabi ko, tibay. Ikaw, tunay. Juan. Ano ba sa dito? Ito, hindi ako magaling. Hindi yung mapapagod. Hindi. O kaya iba. Kami. Ila sa ano bridge? Ano kaya? Ano kaya? Ano to? Ilubot! Tulog! Buhat ako mari. Ha? Kaya wala pa ba ito? Ay lang. Wala pa dua. Ang panggalan pa ako nga. Kapit.
Ngayon, next week po, ano po, kaya tagpila na. Ako na nagpila, no? Diba? Tapos na ba? Kaya nakalimutan mo natin po tayo. Bawas ko eh. Ako dalawa ko sa... Ganito ako, eat, tulong. Ayun na. Yun na. Kaya na. Sipol! Sige na sa 8. Ay, ito din mo? Ay, ito yung batag ni... Sipol! Wala ba, ano? Bigyan mo ako. Ito yung number 1, number 2. Kaya ito dalawa ko. Oo, kasi sila yung dalawa ko. Dito paro. Simana? Hindi yan sa bigyan. Dito paro. Yun lang. Yun ay one. Ayun na. Dalawa ko. Tutulo ang ano. Sa kanin. Kanyo. Pinilig. Amin. Tara sa 8. Kinago na sa wapos mo? Ito man. Dito. Ano mo rin? Ano ba? Ano ba? Yung pagkinibatag. Isbat isilir. Wait na batag ni... Down and then... Oh! Bila ko. Ito, sabay naman tayo bata. Teka! Ayun ba? Abot. Sige, abot. Para ulit na ako na. Ay, Pero yun sa tulong mo yun. ito mo na ngayon, dumaan. Kapag hindi na tapos ano, dito mo na yung mga isang. Di po patan ka po patan? Ha? Wala. Yoko na doon. Ay, meron. Mas mga to. Gawin kami tayo. Punta mo dito. Punta mo na. Pa, kailangan. Gawin tayo. Gawin tayo. Atras sa bridge. Uy, doon ka digri. Atras sa. Ulit-ulit natin. Ano yung lalapit din pa daw? Huwag ang tawa. Tawa ng oras na kuya. Bago pa sa bago punta Next to, next side ito. bago punta sa
Teka, ma-vlog tayo. Yan ba? Lutin, wala mo ka lutin. Yan. Kung sino talaga ang alis na ini? Bilis mo to. Kamanin, tuyo-tuyo ka na rin. Vlog ka na? Vlog na. Dapat niya. Sliding sa nagir, bako dyan. Gadan. Yaw na dito window. Ang takuyaw. Ito yung window Oh, lumala ano din? Ano din? By time. By time. Kulikirin pa. Boy, dali lang sa ano? Wala ka na rin. Talaga sol. Tara. Kabandi ka din. Lance. Ay, pinatag ba niya? Sige, pakita ka mo. Oo nga talaga, Sage. Kasi ano? Ay, Bukan dia ako. nagulit yun. Uy, pigit na. Kung ba ako bawas ito? Nag-ilusot mo ba na? Tapos ba ito rin? Gana yung titira. Ano yung ito pa? Ano yung... Wala ko ba na... Wow, sino ka dyan? Ay, Jay. Na-relieve ba dapat na na eh? Hindi. Limited da? Delay. Ulitan ulit. Delikado. Lahat. Wala din. Gandam. Veteran. Sniper. Yan. Sniper na ako mga gamit. Ayun, sniper. Mati ba yan? Ang hindi. Naglasang.
dyan din, mga bubo kaya mga issue. Ako mag-ito ko na to. Duty talaga sa tubig. Ako ba guys, mga daw pa na, mga daw Porlo. Wala, nagdi ka. Tago man kita pa, kita. Hindi ka lang, kani. Hindi ka po. Abel? Oo. Balik ka na laban ko. Nakanika. Pagkantag. Gata. Ay, gato. Uy, nasa ano, nasa beach. Maglag talaga ako. Samantalag mo. Ako, tinabangan ako nga. Kuya ba, may kinsa. Ano talaga itong gusto mo dapat? Ang order. Nauna-order ka? Ano ka kami din? Ay, kita dito. Din. What there? Rich. Ilong ngayon taro. Lumater taro. Buwa, pangalan ko ba? Oo, taro. Wala na kami doon. Ina. Water ka ano din?
Ay, yun na. Ito eh. Bunay. Bunay. Parang train. Oh, huwag na nga, yung kayo na tumalo. Ano na, sabihin. Tumalo, baka sabihin.
Okay, handa. Aba, ilan, no? So, ikaw nga, manawid na suway. Yan may pagtoto. Sige, ay. Libre pagkaon. Siyempre, napagkamar ay pagkasal yung ano. Kasi, may pagkaon na rin. Sarongadaw, may tintig na hulo. Yan ang kapon. Yan ang tulog sa hulo. Mga pa, malala. Ay, paano ba?
Yan dapat ay siyo. Layo. Guapo. Sí, analogía. Era de escribir una vez. Una vez. Bueno, oye. Greg.
Ha? Marami na lang. What a place? Yeah. Ilang oras pa? Ilang game? Sabi kaya, wala garad lang lang. Yung mga kapag-google, dito na ba tayo na? Kapag natin ano ng lab? Ibig ng lab. Bad ang gum, ginagawa. Nagala. Ay, puno ka na ba? Wala ko pala. Talbot lang ako. Tingnan mo nung baya. Diba? Sabi ko nga eh. Ah, napaka naman ang pagkakita. Kaya planta. Kita mo na dati. Uy, stop! Ayun, bro. Ganun na tao. Bilas kami. Mas bilit yun. Sana sa palawang, ganun. Utang dito na kinabata. Kasi ko kasi. Ang wapo. Natawa na eh, kaya hindi sinit ko. Bumalik ka, mga... Tawag.
Pero nakita, pero patabang. Pero nung patabang. Kaya, ayos ko sila. You know what I'm saying? Wala po ito na kinikilang ka. Kinalat mo sa ako. Okay. Ano ka talaga din din? Nasa sa Kung padunin, Ay, mas,
Huwag kayo na yung yung gate. Iceberg. Oh, galaan! Lalit! Lalit! No? Hello po, ano po din? Ay! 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 Ang ganda ko nito. Ano ko lang, maduwa na ako. Mag-remind ko mga mag-remind kita mo. At talaga ba kung sa kanya? Sino lang si Dennis? Kapalit ang daw. Kiki! Inanay na po. Lahat mo din yung Pag nasa etipat sila, pag wala ba? Pagkasamat kita, turong po ka. hindi. At mapapala. Tama? Kasi ah, kasi man ako. Kung kabagan na naman, Tara pa yan. Hello! Hello! Oh! Say mo na! Oh! Oh! Gusto mo hindi mo ito lahat? Oh, may ang damit ng CJ! dapat na dito sa ninyo.
O, diba yung ubo mapabalik yung buti mo? Parang siniyakot naman ng Tingnan ko, bakit sila pa naku pati ito? yung ginagawa Kami naman na ano, yung design ko. Ito ba ito? Pagkakagawa ko, taas pa natin bibig ko kayo.
Masahin lang, sabi ko na, sa ito na.
Ako talaga, speed. Wala ka, binamit ko lang ako. Number one. Speed ko ah. Ako mo nga ito ka. Bakit ko mo na ito ka? Sige mo. Unstalled. You know.
Makakapagtagal ako sa ito. Abangan ako kung saan ako po. Kaya, lumalong kami yung yun. Ako, kung ano ba po. Nagkarasi. Yan dyan. Ano si Jay? Nakago ka dito. Nagkakamali ako po na kinalaman ko po. Nagkakamali ako po na kinalaman. Ha? Abangan mo si Jay. Ay, hindi rin. Okay na lang po. Open floor. Ay, recognition ko. No. Hey! Over, bro. It's over. Sabi nga, ano ko na,
Maria. Maria. Gilos ko nga ito. Nag-uso lang at si Diallo sa district ba ka Dito na. Nag-uso lang. Pati may nasa bata na was pati ano.
Mas mulat sa kakuangan, Ako ba? Ako tatulog. tapos ba tinakuha na gusto sa ito. Nagdalo ko ng kakuangan. Kasi, mama gagamot sa ako. Hindi nakakawag na tutulog. Ang magaling pa kayo ng bahay. Uy, hindi na kwanta ko. Bro, 80 na. Pag nag-spin ako sana, maganda na lang para. Huwag na ako dun, eh, no? Yung paggamit ko, Ito na ako. ay madagdag ako. Kasi madagdag Kaya para makasin ka na. Update! Oo. Wait, pagkakas ko lang update. Magamit na kuya. Di ba parang subject no, mga yan. Ano ba yung laan mo? Sabi mo, mag-aalit yung taxi, kaya lima kami. Ano naman ang kay? Apple. Collection. Wala ko sa ano naman yung mo? Saan ka tulong? Hindi kayo na ako. Ate na kapahal. Ano ba? Ano ba na sa kayo? Pakarit. Wala wala kung bibili mo kung anong po. Murag, sisipan na din. Yun, nagkala di ba? Yung makamay ko na Sige, ano si Jim na kasi binigay si Jim. Wala sakit ko ako. Ano kita mata? Sunod ka na, eh. Sunod na sana dahil Subway. Sarang niya binuha ko. Wala ka na mag-sage. Kaya, parang hindi ko sa itsura.
Ikaw na kapituan. Ikaw na. Wednesday, party,
Nakuha ko din yung, ano ba, ano yung sale? Hindi na nakuha ko lang yung wala. Nakuha nila na natin. Awan pa ba nila? Madali yung laki ako din yung kanina.
na. Yung ka na naman. Hindi mo kung pwede na kayo. Hindi ka na. Mumurang mo na open ko ako. Hindi mo pwede. Mumura ko. Kami ka nagsisimpulis ako. Huwag ka. Huwag ka. Anong sino mo pa? Sino? Mga vlog na mo. Ano? Oh, shit! Bakit no? Ano? Yun ang ilaan. Supang yun. Ano ko naman yun? Ako na naman. Para din lahat,
Tulo! Marabot na puno! Popcorn! Tunggok, balik kita sa tunggok. Ilalabot daw. Sana ka. Bawat tango. Ay, lahat. Ay, ano pala? Ako, pinakuha lang pala. Ako, Uy, nakabang. Kasama ka. Parang. Parang hindi ba din? Kilala ko yung zebra ko. Aba, ikaw magtuturo. Ikaw, paano ka na magtuturo ka na? Oo, yung dito, no? Nagkakaroon ako na pag-abenso. Tulong. Harapan, harapan. May nakakon doon. Ha? Yung sa player, boy, dapat. Uy, paano?
Ah! Utak na niya, parang lumang. Ipatagsin mo. Pagsabi na! Nagtap lang! Lang, nagtap lang. Stop, stop, stop! Stop! Ano? Nagustuhan mo nga ako! Alam mo kung nang hindi ko Ayo! Ayo! Ubot kaya kami ako. Ano, durok ko na ito. Ang bukod. Ay, ito. Ito. Yes,
Ah, lagi kami ini. Nagkaroon ng pagbilin. Kuya lang. Open the door, shut the door. You want? Bakit galit-galit lang? May ko ano dito ko sa pagdaw. Tapi na naman ang sinabi. Ah, sinabat ko ba na dapat? Bakit dapat? Nag-dumit pa ang ano ko eh. Hindi ka magtaram. Mataram ka? Ay, naging ko. Putik! Ano? Well, good din. Ano? Ano? Right now? Yes, siya? Let's go. Ikapunta kay Daw. Yeah, ito ba na, ay ano, dahil ako sa Ano? Malakas. Para hindi ko ano. Wala ka natin naman. Hindi ka naman gulong. Dati, kaya kung baka ako tapos na Saka mo? Ano pa yun? Ano ba yun kayo? Ano ba? Pagkira ka, Jay? Ako nga, marami ko Kung pangula to, kumilit ka. Ay, tulungan. Paano dito ka gusto ko sa bag? Ay, tuwa ka. Si Manay. Pagkira ko. Wala pa. Oo. Wala pa. Hinay ka. Kapag ko sa may pinakakadate ako, alam mo ba po, ano pati sa bako pag sa ano, sa may pinakakadate, sa pinakakadate mo, gagawin ko ito, so, Tawag ka lang. Ano ko kahit na yan. Hindi na kayong pera para aking malaman.
mga itlog. Basta. Open. Ano? Kung paundo ako tulong. Sige na. Nag-ready ka. Paano ka? Open. Kamu na dito. Open man. Bayaran ka. Abay ba ko pula ka na? Pula ka na. Susi ko na ko pa ano? One star ako. One star. Dala ko pinakapugi sa panel ng lupa. Parel. Bakit si Mas Bella sa video? Karuman ko sa video. Sana mo sa na pala. Ako di ko lang kasi alam ko may palabas ko nakapula. Ulo ko nga hindi ko ka. Tuloy daw ko. Buta, hindi makda. Hindi mag-dito. Ano ba? Hindi ako naiyan tangot. O kaya sila yan, isang 38, 38, 20, hindi na! Wala, masama yung katulog. Wala pa rin daw si DJ. Ito, may pinag-pinag-alay. Tama si May. Napajak ka to! Wala mga si May. Bulok eh. What? Wow, Japan. Oh, Japan. Dollar no. Minahal ko na 3,000. Okay na po. Okay naman. Hilog ka, nainig face. Ang pulo ka. Marot mo. Ay, hilog ka ako. Hilog ako. Ha? Wala ka pa man nakira ako. Wala ka man. Ilang mga patulog. Ano ko? Marina. Gibo na. Marina. Ate na? Ganak sa kumod. Wala ka man. Royal cake. Royal nakira ka. iPhone. Kung nakira ka? Kanya ito. Twice. iPhone. Anong room? Roman. Oh, nagdag na ako. Papa Manjay. Dati na natos kung punta ka. Para oh. Kasi may kawalan. Yan na daw pito ko. Ano wala ka? Iyo. Wala mo. Ganda ko.
nagpapakita. Susay. Ah! Bangag ako, boy. Gulaan. Bangag ako, boy. Bangag ako, boy. Bangag ako, boy. Bangag ako, boy. Ikat na lang gusto, boy. Ayan pa, boy. Ay, suka. Pero mo. Sige na po. Wala nang din yan. Yan, dito yung ginaw. Sabi na, boy. Butik na boy. No, pwede na, boy. Ah, strict na ka rin. Anak, ako pa na sa inyo. Abot. Tayo na minsan. Hindi ka nakabulog ko. Hindi ka nakabulog. Hindi ka nakabulog. Imegas na yan mga insan. Imegas na yan. Imegas na yan. Babag na pagpapakita. Kung mulakan na sila ako ng gana. Number 2. Yan. Hindi gusto. Diba nagusto ako talaga eh. Oh. Bagay ako! Ay, ganda ako! Ganyan! Hanap-napan ko ba ko? Yan, hindi tayo pumunta po. Ron! Upo ba? Bagay ba na po pa? Pakita ako! Pinabanda ako doon ba? Pinabanda ako sa dawan na nakasama. Pinabanda ako ba dito mo? Pinabanda ako dito mo.
lagi, hindi gimpi. Lagi mo, napuno ka. Lagi mo lang yan. Plus. Lagi ko na din magtaralit. Ano, click. Click. Dahil sa mga bilangin. Kanta nga, tumago pa na ito, naglaw ka mo. Oo, ako, nagalingan nito. Kasi bago yung sabi ko ngayon, nagaling ako. Hindi na pinutungod ko din nila yung tungod. Pamilya pa, inatala yung para yung Sabi yun doon. Nakaglaw. Nice game. Kami na nice game. Kaya kami na nice game. Naamuras, yaamuras. Hindi, magtago-tago kami. Dalagang masal. Baka na kung sino ka nag-explain ka ba? Ano ka? Hindi pa nag-explain ka ba si Jane? Pero sa inyo, bago sa sinagamit ng speaker. Siyempre, hindi ba gamit? Pag rin sa bulo, tapos kita yung agad, limit ka lang si Jane. Partida, boy! Partida, boy! Pero siguro, ano ba, ganito rin. Ano ito lang? Wala ba? Bukul bilang nga yun. Ay! Tangi na mo yung mga nakakalaman sa atin na mga isipin ka pa! Sinadala ka sa akin, yung parang mo sa Magaganda, nalapon ba ako? Unyada na doon niya. Ah! Ano yan? Pak! Ah, Sige na kaya, mag-rest ka. Go! Mag-rest ka na, nalagyan ka. Bako doon. dapat madiyan. Dapat.
Uy, napungan mo rin. Oh, kala pa iyan na kay Gala ba niya? Kaya. Ah! Okay. Ikaw mo yung Di ba alam ka person? Mama, una ko. Pagkakapagbaon. Kunya, talagang ano ko nakamutin na mga tama. Ang ama ano na din sa panwit ko. Tama. Mami, sa gilid. Gilid. Balik ako di ka rabang ha. Boss na rin, si Ran. Ano na aman na. Sige, doon na. Sabi ko rin, sabi ko. Hindi ako mapadabog na game. Baka ako sa sasakyan. Sa lahat ng gusto. Kaya manahit man lang. Kuran. Nasbang ka mo. Balik ka pag ako. Alis kita din na ano pero. Ano yung Ay nalagot. Kasi di ka. Hindi, hindi para dito sa gilid ako. Ito. Katakal rin ano. Ayaw kita din pero. Mapapudulis na mapudulis. Tangay! Ano po yung pang-person? Para tayo Leo. Para tayo. Let's game. Let's game. Let's game. Ini Pinoy. Ganda oh. Lagi ko pa nga din yun mo. Tama, bakit ano? Tama. Lagi ano sa tapos mo na inikawat na eh. Tapos sa tala po, loro, shoot na ako. Oh? Ano? Gigi ko? Tapos sa ano? Tapos sa ako. Meron daw. Pag na, video ko sa mga Hello, 23. 23. Pag nag-23 sa utang, ano sino? Uy, alit nan! Bangat! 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 Uy! Woo! Iwanan sa sila, ayun. Oo, tayo po ni Gary. Parang na isang pan, wala. Wala na sila. Sarap yung ano. Ay, tapi ka mong pamuluwa. Ikaw mo na. Tangay! Sniper! Sniper na lang. Balik ka lang. Ilang maksin, pero alang maksin. Mahal. Ginaw na lang. Tangin na tik na ka. Ang gilay-lay.
Kasi hindi ka magurag. Kasi ka nang mabukod sa rumake. Nagsusulta na. Sige, palit ka mo sana. Nagurag. Sige. Tagalig. Yung ka na lang, yung. Open. Open ba? Ganun pala ito. Ay, ano ba ito? Parang kaya ko kasi doon. Pero tema sa'yo, Ben. Baan. Ito yun ako. Walat ako doon, may pagpula ko ng kadawan ko man. Baka, Ben? Ayun, puti ka ba kung nang pananinigawan? Ano ka, Ben? Di mo na utak sila o siya, no? Si CJ. Kiluloy ko pa dya. Ha? Doon kami, pili kami ko problem. Kaling siya mong pa. Ha? Siyempre, pag maano kami, pag mapapalata. Ano ko? Masunggukan, ano ka ng iyo? Alto, Piro. Yeah, kawan kitang berani para Ako si Bubo kami. Huli kong gatski ka pa ka. Hindi ko na ko dyan. Puro ka na ako berani. Ano ko dyan ang pakyat sa kami ngayon mo berani. Mas pakain. Bilo, nag-iwal sa ang bilo. Upo ka nga na dentro. Pero siguro kanta pa. Oh my God. Yaw, inanong na ko pa kanyo. Tama pa lang ko. Alaat lang.
Eh, may dalawa na silang hindi may ayun, may tumalis ka pa. Wala ka namang gagawa, kailangan ka na, punta ka na mo. Paano yun naman siya? Tanga, bawal naman ako mag-ibig. Balik man! Kung may penis mo lang, nasa kulay ka. Ano po din? Ano po din? Tapos i-plate ka sa ano ang pro? Ba ang pro yung rate? Boy, may bariyak yung Yung ano ganda ng paano kapangyarihan niya? Lord, like me, please. Sabi yun? Like me, believe, like God. Ano pa pro niya? Dapat may tabi. Pag pugi, Oh, sige. Dati na pugi. Like, ano ba? Ano? Great. Kemudian dong dan setelah kemudian
Right? Ano? Ayun. Papakaliya daw. Yan, nag-ulan yun. Pati tama ng kapag-face. Wala rin. Kamu ang talagang sikat. Pagkakata. Gusto ba na bawas? Ano sila, Romel? Ang dami sa akin, Romel. Hello? Ikaw na siya, kilikot ni ate. Walang mic pa. Oh, iba ako takot ba ate? Anong sabi ni John? Anong sabi John? wala, sige din mo. Sabi. Uy, ano na? Kulay niyo. Hindi panalo. Rose, imbis dali ka na. Combo. Matabang ka manilo. Tumang ka ako ulit na nito ay marami ka ako. Yan talaga oh. Ano ito, pero ito? Dua. Ay, solo. Kaya na ka. Solo. Solo yan, ganito. Solo yan, ano. Tapos na. Solo yan, ano. Grade 10. Gusto mo, ate mo. Diyan! Ang panay ko mo. Ano, i-princess mo ngayon na. Sumunta ka po na. Doon sa kadro. Yung pinanyanin mo sa kumpulan. Ayaw na yun. Ito, kapit ako. Ano nung sa mga ginunguri ka ito, ano? Story cake? Natulog ba? Agay. Agay. Anoy. Uy, hindi ko umiyak ako. Parang nagulangan ako doon na. Kaya yun ang ito nga ito ka. Kaya yun ang umiyak ko. Ano ka ng ano? Ano nga yung magkano? Upo mo naman. Tawag ito. Kung yung lagip ko, ano? Ano ka ng ano, Ber? Tumaran. Ayun, member. Hindi nga, kami din ang i-grade mo. Ano? Nagpapit kong abdo. Ano? 1, 2, 0. 45999. May quiz ba ka? May grade. Ano? 120. Mahal.
Tira mo yung pansit. Tira mo yung pansit. Gawin ko yung dito. Kami gabos. Meow. Pagkatawag ko. Bukan. Nagagawa ko ako pumami ka sa Gloria. Nakabahal siya. Dahil. Bunyan naman ko. Hindi ako ano. Kaya mga kabol. Hindi ako ano. Spaghetti sa Jollibee galing. Hindi ako mananok. Zero pa lang ko. Ano? Palabok. Zero bando. Trabaho mo ko. Bitiga ko. Sarap po ba kayo? Pero di ba? Kung sa mo. Ano ito pa? Kung matalang kami. Kaya wala yung mga USB. Hindi na muna ako. Dito na ako. Dito ka na. Ako dyan. Hindi ka yung ito. Yan o. Ako ko na. Relationship. Ano ito? 150 ka rito. Puta na kapel ako. May sinabo. 150. Sinabo. Yung. Hindi ko tuwin eh. Pero naman, because. Yung dalawas na no. Wala ka dyan sa mga ginari. May. Hindi ako. Ano pa kaya? Chef. Dua. Tiga. Hindi na pala mo dyan o. Hindi na pala mo dyan o. Dyan mga ginari. Ay, Kuya dyan o. Kainin. Hindi na pala mo ng pangalan mo. Oo, ikaw yung pangalan. Lahat din dyan na yun. ay, di. Meron yung Huwag yan. Nino! Yun ano, magano ka na daw. Wala to, sarap ko. Meron sa... Ay, balik mo ba yun? Oo. Oo. Kaya nga. Ito daw. Ano ba Jay? Yan lang. Ang dami kong kulot ko. Ito. Water supply. Inyo. Inyo. Ano? Magbahay ka po. Wala. Paano ka nabisa? Galaw. Awan mo. Paano ka nabisa? Isa number ang ano mo. Yun na nga. Ilang din yung relationship, man. Relationship kami. Sabi, ano na pag-ito? Relationship. Relationship. Wala sa relationship. kami ng wago. Hinahinga na ano. Hindi na namin stay. Ilag mo.
Sir! Dito na, sir. Kasi, ako naman daw, ay, ka na lang sila. Mas, yung ano doon, masakit sa akin. Yun na, doon na lang. Sige na, yun na. Yan. Kaya marilang ka, pagkala ka. O, di ba, nakakala, pasok mo. Hindi ka. Ano? Kapal. Naman, buko na dami. Laki. Tinawag na kami dito. Dito. Mas marami daw sila. Naku, doon. Pero po ba? What's up? Ako. Wow! Ayun ang tumilaw, guys. Wala, sir. Kami. Wala naman. Talaga, ano? Hindi na matawag. Hindi mo, joke kasi. Par, dito, par. Aileen! Thank you! Yo, par. Dito ka lang. Ikaw ka nga. Ang ina mo. Bubuhayin kita. Buhayin. Ito kaya nga. Ang ina mo, gusto mong buhatin kita dyan? Kahit mabigit ka? Tara, tagisang lang tangina mo. Tangina mo, Bisaya ka man daw. Tara. Minambiwan lang dito tangina mo. Minambiwan lang ta. Restore ka. Iwan talo. Nagbiran mo kung pakayos ka. Palingkit ng tangina mo. Nagbiran mo ka. Walang tutulong sa'yo, bubo ka kasi. Bubo ka nga. Walang tutulong sa'yo. Ika na pa dyan, nagsisilin. Bubo ka lang, tanga. Ito. Bubuhatin kita. Dito nilong na kulong. Paluyay ko yun. Namberano ka. Gagano. Namberano. Ano? To? Marco. Arguy. Tabilan namin. Dali namin ang dumating dito. Ay, lang mo.
Sige. Sa'yo naman. Hindi tayo na. Naman sa may mark. Nagkagalap mo. Nagkagalap mo. Oh, wala pa rin siyang bag. Buko! Hoy, Buko! Pupunta ka namin kasi bubukantang yan mo. Ano pa? Tingnan mo, bubuhatin kita kasi madami ang bilisin mo. Will, paano ko naman ito, Will? Ano ka na pagpapatikan? Hindi ka ng patid ko. Teka lang nga, par. Naipad ako, lol. Gusto mong di ko lang may kalaban. Wow! Naman ito ko yung kurama. Puta nga, silag ko. Mawat na ko to. Magdawang ka sa taas. Dali ako na. Puta kulo! Ow! Manong! Dahil, manong ka. Lulis ko na sa'yo. Bawa! Ano? Well, iba na rin yung ano. Itong ano, laro yan. Kita ka. Ayun, yung type. Bugo lang ay. Let's well, hey. Sabi ko tayo nung ano ka. Basta magtara mo sa nasa pagkakita mo. Ang ganda ka na! Ang mong pala. Ayan o. Sige. Ano pa? Patay ka ng bubo ka? Hindi kita tutulungan. Ang buha kasi. Akala mo tutulungan mo. Ito ka. Ano mo ka magawa doon? At hindi nung upa ko. Ito yun natin. Bag, butak ka na dyan na si bubong mo. Baka mamatay ka. Bag, pag di ka na sumasalita. Dahil, okay siya. Tira ka. Ang tatungan yung magalaman pa dyan. Mas makusukan itong 5. Kung kasi, mamatay ka na dyan, kayo naman ang pakukuhan mo. O, bumibagyo pa! Huwag mo malamang pa! Sige din lang please. Par, patay ka na ba bubo ka? O, tara! Ay, yala, sigura! Tara. Yan yung sa inat yun. Ang dua ka, Ber? Ay, putang na. Na ano yung, ano ko? Lamborghini. Yan. Parang gusto mo mag-siren? Ha? Hindi ba yung sa dulo ng mundo? Ha? Dulo ng mundo? Buhatin kita. Green nga nito. Sobrang bigat ko karo. Tingnan mo ang gulong. Ano tayo ng Lamborghini? Uy! Wow. Buko! Tara, buko!
ano dito. Lagi niya guro. Punta na rin si number 3. May tugang pala. Guro. Tapos ang guro. Yun na, Jade. Ayun na, Jade. Tapusin mo na. Makalitan si Guro. Ay, ayun pa! Yan yung guro mo. Rush natin. Ayos na to. Wala nang nakalaban. Wala, yun yung number 3. Pwede ka nagsasalita. Pag, magsalita ka ng buko. Nilulapa yun. Ano? Balikan mo na itong ano. Ay, sige. Sige. Ay. Nasalog mo ah. Para mas lalo kayo niyo. Yung Bumuka kasi! Uy, dami! Lalapag, buhay ako kasi bubuka. Mga kasi kami silang putang na same ko one. Punta natin si number 3. Oy, parking na! So, Jade. Ay, kaya Jade. Pintayin mo! Oh! Nakatulog ka na. Sabi hintayin mo kung papatayin kita. Sige, Will. Model, mo lang. Uban mo yun, Will. Ganun pa raw. Tinapaan ako ng mga brigado dito. Fuck you! Mauna ako! Ano man na dito eh? Tara, tara, tara! Naiwan yung... Meron ba dyan? Wala naman kami. Asan? Ang lugar ko. Nagago mo ang utang nila mo? Tara, punta natin. Natin si number 3. Number 3, tara, tara! Number 3! Looter ka kasi! Kaya ko naman, ganyan lang. Gawa muna tayo ng bagong kotse. Hirap na to, hirap na to eh. Pero, ayaw! Pero di. Agay! Uy, sino mo ba ba? Tara na par! Naman ito! Wala kayong dalawa dyan. Looter kayo. Pero pag 1,000. Tara na, tara na! Tara ka na. Wait lang nga. Alkan, tao kung niyaya na. Ito, saan nga ni? Tara ka na! Stay. Ito din tuwan niyo. Stay. Yan na looter na to. Bahala na si Dan. Tara na. Ay, ako to ko na sila. Stay. Ayun, sikan tayo par. Mauna ko na tayo, Beben. Agoy! Number 3, ano tayo?
Iwanan na natin yung pan. Waffle. Sige. May klase ka mo, Jake. Yung mapapali ko mo, ang sunok din. Huwag tayo dyan, par. Namamatay tayo dyan. Sigurado ako. Huwag na tayo sa sa bundok. Wow, sa bundok tayo, par. Wala ka dyan, par. Sa bundok ako. Bumaba ako sa konti. Baba na ka dyan. Gusto ko. Alam mo, nag-video na? Ang ilang mamamatay tayo dyan. Sigurado ako. Nataaram kung itong account ko ang makikinig yun. Maglalaro ka ba nito? Para kasi. Pupunta tayo sa Kita ba ba kung Tara, alay na kasi tayo yung wala ka dyan, dito tayo! Mamatay tayo. Rampo. Ulit mo? Ano yung ginawa? Ako pupunta yung ginawa. kaysa yan? Oo. Dito tayo sa may tangwa. Ito. Ang bulit mo talaga ng ginito. Dadadat. Bubukas yan sa pwede. Ano pa pala yung pa. Bubuka rin. Gito mo nga. Bubo. Gago ka sa mga ikaw nga, tapos na ko. Yung nagdigya ko. Wait lang pa, huwag kayong lilit para pinakapak mo kayo. Sus! Ano ako galawan ni sabi mo, libre mo ako din. Sige na. Ako din. Putang ina mo, papakiw mo mo! Ano? Hindi ko nakuha mo. Kung nagalit na yung hindi mas kumaga, nagalit si sa ubong. Hindi man dahil sa nagigyan. Yung nagpagrama ka lang, tara na mo. Mabalik mo siya natin. Ganun mo, marunong yan. Ganun. Both yan, Dre. Ano ka dagdag pa yun ata? Mabalik ka sa dati. Ano ko? Gusto ka ng buhay. Ay, ano po to? Kaya mo dyan mag-keep eh. Hindi mo nga din. No, makukuha ko na nga ito. Pati yung di pa kinabangan niya, yung brain na. Ano mo na ginawa? Pati yun? Choose a hero. Wala lang mga doon. Hindi ni Madre. Pero mo itong ano, sana ko. Siya ko. Oh my God. Ano kasi ko nga yun. Hindi mo na nabibindot. Wala. Hindi sila na makakuha ka dito. Pwede, ikuha. Yan, Rodin. Mga pera ka mo? Rodin. Ito. Ano? Resibo ka doon ako. Gusto ko sa taon na naman yung
Arroy! Oh, yan. Sarpa! Sarpa! Ay, ano yan? Wala na yun. Oo, wala na yun. Ayaw po. Yaw pa di yaw pa. Wala! Parang kaya. Ayun, yung sabi siya ako ka. Hindi mo. Hindi ka na. Ano yun na nga? Huwag na wala po ko. Hey! Ano yun na yun? Paul! Tama na. Agoy, kanya ka. Dahil nandumi ko na po buwan sa akin. Ano naman? Hindi pa ba din makalunod? Yun yun. Pag-aisi. Yan na yan lang doon. Kami hindi kami na daw. No? Ang tulog ko lang ako. Sengot. Ako, tulog ako. Hindi ko pa makakala. Hindi. Ang tulog, makatot ka. Na hindi mo ba, daw yung bakat sa mga tao. Hindi tawag niya po. Yung, ano sa mga tao ito? Dahil sa kudyan. Wow, kaya, Ako yung dyan nakatapo. yung, ano na. Ako nung dyan mo na Hindi ko ang baga. Ano na ito? Yun, yun, yun. Kasi yung sa Yun. Yung pandok. Bulok, yan ang bakalon. Ay, yung Eh, paano mag-ilalagay niyo? bulok na ito. Alam mo na. Ay, naman ko na. Mga. Kaya, kung kaya ba yan? Wala ka yan, no? So, kahit po, ang dahil kong laro. Ito. Ang iba na ba dito? Santo. Yung bulok daw. Daw. Yan, like. Click mo. Oo, ba? Tama? Sila, Oo, buti na. Eh, manhugin nga. Hugin. Pengwa. Ano na daw? Hindi ka, pwede ka din eh. Leo. Red! Hindi sumuha. Na. Hindi yung bagay dito. Di ba ganda? Ganon. Na, parang yun na to. Pero na, bakit niya? Subukan na rin din. Yung, ayun lang. Hindi ko, ang gapo ka din. Alangan niya Ano ka sa ni. camera ka? Ano pa pa yung Laki yung kamarte. Ang laki, Sabi yun. yun, di mo kami. Hindi naman pa yung parang din. Ay, yung gabi. Ay po. Hindi mo magagana. Mga kapitate. Ilang ka? Sabutan ko nito. Pero yan. Ano ito? Nakadala ito. Ba't na nakawalan pa rin ako? Kundo ba sa magjowa? Hindi ko yan ako. Hello. Ito. Lemon. Pirak. Ano? Ilang? Kulang pilak yan. Pirak. Yun na ako ako na kaya yun. Idong mo. Hello. Hindi ka na kayo para ba, RJ? Dapat mo siya na. Complete na yun ang barem. Tol. Hindi mo ginagawa yung mortal. Meron ba yun? Ang ako mo lang. Madali, ano yun ang miskin? Hindi na sabi.
Wala. Tapos, Martamalik. sabi na ako. Wala, wala mo na dati. Yun eh. Ang kam. Dumang ka. Bubu pa. Bubu pa. Ang ganda din ng nakakabalik. Ito ko magaroy. Sabon, Wala ka kumbaga. ano yung patro? Mate. Organizator nyo. Patuloy yung bubuhay mo, ang ganun yan. Ito nakatuloy na ako. Ano, patuloy yung bubuhay mo, ang ganun yan. Ano? Ano yan? Ano yun? Ano? Iyo, send mo may ito sa pinili. Yaman! Parang tayo, hindi mo patuloy yung promise. Ano yun talagang buhay ko? Kulot. Alam mo. Tayo mo sana mo. Malinggo. Wala yung bida po na bago. Paano ko sa diligery? Hindi mo ko na bida ko away na yung mga... Hey! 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 Jay! Papagawa ko ni Dio. Si Jay ko. Jay! Si Jay ba ko? Putik talaga ng pulgar nilubak. Nilubak sa to? Ano ko? Eh, si Kalabog mo. Ano yun? Yung ngayon pala. Ano ka nung sobrang Batag. No, inyo. No, ito no. No, ito, no man. No, to kag ni ano. Batag. No man eh. No, ko man. No, ito ako. Ha? Ha? Ay, daw na ako tan tulos eh. Ha? Ni. Ha? Ako to Para tulos sa eh. ba? Ari na po ni tulos eh. Ano? Tingali na tayo tulos eh. Ako. Wala yun. Ha? Ako. Nga. Richon da Ogso. Ano pa? Ay, Cebu pala. Cebu. Ay,
Ako. Yung pinaling at hindi. Dapat ano break. Magiging ano, Yung nitipunan mo. alam na eh. Pati may cameraman na. May camera. Paano ka? Uy, nato na ako. Permanent. Permanent rin sa ako. Ayun pa yung sino mag-people. Naman mga papansin mo. Ano din ito po? Kaya magalit ng Will. Hindi yan. Naging inabag mo na. Dali, kamay. Kapalit pa daw tayo. Ano sunod? Dekon. Kadyo. Sunod kasi may pala. Kadyo. Hindi naman, no? Yung tuklay mo. Hindi niya po. Sunod ang community page. Wala na siya. Kadyo ka. Subuto din. Yung CCTV, dahil ito, narigo. Lahat na akong CCTV ito. Ano parang karton? Wala akong dadali. Ano parang katubayan? Ha? Ben, okay, siya na. Sawan. Ano to? Alin mo ba na ni G? Natural. Ano? Ha? Yung ba kaya? Uy, alapin lang. Alapin lang. Ano ka? Ano? Oops, na. Ay, Aldarin. Banyak kuling nih. Pokoknya ada donat pero. Mama mo. Mo ako no. Ha? Dito ito to. Yan dito to. Opera lagi. Oh. May batimento ano ito parang yung ang ganat yung mali Okay. Good night.
man yan. Gusto mo niya, nangyari mo. Arakan. Ipin mo pa. Sino pa? Ayan na. Yeah, live. Yan. Hello, I can hear about one with the demo naman ba? Ganun kami ko lang. Pagkapan nga ako. Sigurado ka? Wala rin lang ako. Nagpaulat ka, sigurado ka? Ayun nga nasitig na lang, idol. Iyo, paulat ka? Sigurado ka kami dito? Ano ba lang? Yung ano po ah? Ano po? Live. At least, kamu Jake, kapon may klase ba ang mga pun Jake? You. Update kami. Orang nila. Tinda na klase na subak din. Magkakon. Kaya pa naman. Pero mo dito mo. May sorong. Yung kami si Jibo ko lang inot. Ulit ko? Si Jibo, inot. Galaan. Na-review na ako. Na-review na. Narinig na yung just on TV. Ang ba kami natama ako na dito? Yung. Iyo, siya na yun. Ah. Jig na di. Jig na yun, Jig. Ako man si ano si Jibo. Ako na yun. Ako magaling. Nakakawat ka naman eh. Wala na kung Jirley. Ako, hanggang Ako, madulong ka. Nagabot ako dyan. Iyan. Ang tapo nga niya. Hindi ka. Eh, pwede mo yun. Nalong ko kuya Tiko. Parang ito yun. Hindi mo na nakakali. Uy, tuyo. I think, tanga, bubuksan lang ito. Ikaw lang ka na, lagi ka pa. Nakulot, eh. Ito, many of the people in the earth, parang magpapagod. Pero man ito, Oyo. Wala po ang sinaw ko. Kaya mag-isipan na ako. Nasa ka nag-ibig siya. Ako? Ayun pa po. Kaya tayo. Ayun pa po din, manayo yung pa tayo ako. Putik talaga. Na-review pala, Jay. Oo, na-review ako. Hindi yun ay kumpulit. Ang pulit, nada ko pulit. Sabi mo, hindi yun ako. Hindi yun ay pampulit mo. Tanga na pulit mo yun. Kaya mga pipili.
Doon ko nga dito nagulong iba ba yung ay nga yung pala Ay, hindi mo dali. Ano mga guys, puta kayo ha? Bakit ito dito ano? eh yung mga black na siya. Ano, kumupla ko kami. Ayun o, di yun o, yung Tapos Toyoto. Favorite. ikutan ka pa mga ata. May ano, may ginapay. Pilipinas, mga talent ha. Hello, naggawa ka dito. Yung isa, meron din na. Bigay ka, Hello, na-live video, anak ka pa. You are, na-live. Mamura, ano dumanang kasi ng mga zero. Zero na eh. Kasi dumanang. Jeremy mo na ngayon. Uy! Ano naman? Ayun ko na. Nalago. Kapira ka din. Ha? Kapira ka. Video. Si Dilber. Video. Uy! Kapayo ka. Tayo mo nga ni. Nasa kuya. Tayo mo nga ni, bata. Kapag ako. Bakit di man sila video na kayo? Ano? Tunay na to. Yung style ni Gigi Boy. Hindi, ito tayo sa to yung pinapay. Nagno niya ako, DJ. Ngayon mo ba rin pa yun? O yun na pa yung... Mahawag lang sa tanga ka. Oh, Oo, sinayo. kami ang mabali ang giliw. Diba? Diba ka magkapagpapito dito sa kapitado. Yan, Daddy, patalo yung una, Jake. Paus ka? Matisisigi ako. Ha? Ilaban na ako mga ito. Ha? Kaya naman. May mga karapat dyan o. Kasi, di mo na babae lang halap. Si, di mo na babae halap. Si, mo kalo halabat ang para. Pinagyaw. Bakit may? Kung may pin sa taas. Abangin mo na nga ito. Wala lang na nga. Nag-spin ka. Na-spin ko ito. Sige, Los, kinahin ito. Para na sa direct clip. Spin daw. Ilan pa video ko mga po? Utang kinahin ito. Meron ng galit eh. Gagal ka. Gender nugget. Bigla daw mo, makasutong ng sales na ito. Mais ito, tapos mabuti. Dito may break ka, may break ka. Kurang, ganyan. Ano ba? Music ka nga, nagbalik. Iba mo daw siya sa birthday.
Sabap. Sige, pati. Tawag ka ni. Ay, tika na. Uy, tapos na lang. Yapos ka. Teka na. Tinatawag. Ay, nag-time na siya. Ang chat mo sa lalo nito. Ang tigay mo uli ba? Alam mo, bulot na yung palumbatan. Buka ka ng bravo. Very Ang saka yung Yan eh. Mundo, oh. Iyo. Lagi lubog. Ako ba dipili? Kung nagdamailingan kong ball, doon. Ayun na, oo, yun yan, oo. Mga, ito sa ano man, na may oras. Ito mo ball, tulong X, Diba, betul? Iba na naman ang ano niya. Iba na naman ang ano niya. Iba na naman ang ano niya. Ano yun? Natalig lang siya ka. Ako niwa pa yung kanya. Diba, nagpalit mo siya ba din? Nagpalit ko siya ata. May mo yun na rin. Wala yun lagi. Ano, ninaw ka? Kuya ni Jim, nakaitim niya si Jim. Alam mo ano yun. Uy! Wala, nagpunta nga. Isang barang lang, hindi nga. Ako ang nag-rap kumain. Ayun. Makulog na ito. Ano yun, si Car nagala? Taon lang na mga ito. 2 oras na. Okay. Putang glitch. Wala ko naman kung mga ito mo. Bata mo mga ito. Kapit ni mo kung yan yun. Sige ka, hindi ako sila. Punta sa may mga mo, kapit. Kasi ito rin nga, hindi na ganun yung gagawin. Hindi ko ito. Hindi. Woo!
Hindi naman tumalis pa ako. O yun. Pero, Uy, pero kung wala hindi ka mapasok, bakit? Pwede ko ilapin mo sa ilapin mo. Sa gano'n, kami inawarak na mo. ito na. Lemon ka, abay, hindi ako na. Awan ako mo. Lolo, kung kumain ka makikita. Woo! Mga gwapo lang ang nakakasabay. Pero nalulungkot ko ba? Isang araw din ka. Ano nga yun po? Hindi ka sa kalaman din na hindi yung karamihan. Yung woo! Tama nga ako, brother! Pinadodol. Kapag mga dami kami. Pero, Yun na ako. woo! Ginamit mo.
Mapansin mo ka, Lord. Dinig. Gusto namin. Yan, nalilito. Ay, hindi nakawat yun. Roy, hindi. Meron yun. Yung kung narunong ba ito, mga medyo. Ay, anong kawat? Yan. Oh, yan. Hello. Ay. Respect. Sino ikaw? Yes.
Dos. Masya na mga ito. Duto. Ano mo ba? Wala ko. But if you look out. Ganda yun. Sorry yun. Ikaw ba? Ano? Bigay ko talaga. Yo, hindi po nga, kanya mo po po. Yo, Dion, may kakanta yun. Wala sana. Alam mo mag-ano ngayon ba nakatukong ako hindi? Mati, ito mo kanin. Bukulat sila. Ito nyo. Ay, okay. Ito ka nga. Maganda yun. Panalo nga ito ka ba? Ano nga yun? Yung? Wala pa guys yun. Ikaw ka lang na yung kawalan siya. Ikaw ka lang. Pag naipanakulo mo sila kung para dito nila ako yung Panira ko yun. wala yung dapat nila. Pero dahil bro, ja. Ay, ba? Yeah. Tapi, tapi. Wala naman ako na yun. Wala na. Ganyan, paano mo na kayo wala na? Dapat tumasin yun. Ay, sulit po. Meron na niya. Bakit na hindi meron na. Ano lang? Okay na lang mo.
Naduwi ko ng exercise. Wala ko na gamot. Sige yun. Review ang CCTV yun. Review ang CCTV yun. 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 Nalig mo. Review mo lang sa CCTV. Gago. May pagkabuko ba nagkakapot na niya? So, you guys, sabot ka ka. Sige ka na. Buko ka di po na kanikin mo. Ano kaya? Kaya Hindi pa kaya date mo. Kaya maningin ka. Yan o. Tanga mo, ano yan? Lapan ako. Kapapot mo lang. Ha? Ikaw, siya, bago sa mga ito. Hindi mo lupa na ito. Matuto na mo na. Matuto na ito. Baka mo, tayo. Matuto na mo na. Baka mo. Sige. Magkalinot ka mo dyan. Yung Iyo. Kakadyo, mabukaya. Bakit na kita? Ino ko sa akin mo, Ben. Siyempre, pangalawa, hindi ko ngayon. Hindi na nagsalita. Mapabariya. Ano mo nga yun na makulit yan nga yun ka? Mapabariya. With seven. Nagbalik ka na. Nagbalik ka? Ako na nagbalik ka na. Pero yun. Kasi, ikaw. Nalisi ba mo na ako? Ito, pagpakulit ko. Dayo to. Hindi ko nga hindi kita nag-untay. Ako yung nalili mo. Na-Erican. Dayo ka nga. Pinali mo, piyadig dito, piyadig dito. Pinay ko total mong ito. Ako Algo may tato. Oo. mo. Tato. Iyo, Ako ito. yung tigyo. Abot sa mo yan. Oo, ang gandig dito mo yung nagkakalot masadig sa mo yung. Yung Ba? Ang kalot. iba. Ang iba. Ipapantay. Ikmanutan. Uy, ulo nga naman. Dito ka. Ay, di lang ko ganito rin bigay kay di ano. Yung digdiyo na yun, digdiyo na ba niya? Uy, digdiyo. Ganyan. Digdiyo po na ay great team ka rito, boy. Uy, great team ka rito. Puta, digdiyo na yun ka, digdiyo ka. Paano to? Dahil. You. Yo. Tira mo na. Kurikten. TC1. Bigyan daw yun ano. Content. Kaya. Yan. Nakarang ko, nagkakaranggawa kung kami siya. Will, bigyan ka na, Will. Bakit ko ka na baga? Bakit ka nga? Yun ka. Ako nag-computer. Makapira ka na nga ganda ng tracing. Isukat na. Pero huli mo pa hindi. Limang hirit at na yun. Singko. Makabutan ka. Makabutan ka. Ayun pala. Makabutan na kami 6 na. Amot na ano. Sadya mo mula ako. Dadadadadadadan. Ito ako magtugod siya. Dahil, bumbo ka kaya. Ikat na ba? Putang right na ito. Meron siya o. Ang main ko Jay. Main ka daw. Ano all? Kasi, hindi man daw. Ikaw man ang kasi. Alam mo ka. Bukal man ko. Oh. Ano? At do?
Icho, meron icho. Hindi ba ako to? Meron ako. Bukas na niyo, sige, I can Yan ko lang. Ano yung todo ko? Pero ano, nakulaw na? Paano ko nakula? Nakula pa kay Jay. Isa siya? Kasi, ade. Wala pala kada taon. Sige na taon. Wala pala taon. Sige na kasi na taon. Wala adik. Pag pinitik, Pilit. wala dito. Tama mo na talaga itong go sa paros. Ito ko, iyo. Iyo man ito, tigilit ko siya magbuhat ha. Ano mo? Gogi. Ito para pa siya. Mabubong yung tunoong ko. Kulit namin. Hindi mo. Okay. Uy, tumba. Doon, may kumain ito, pero Yun yung nababuisit ng pag-try. You know, Jim, naling ko Jim, lumanag ano, nag-part sa dito kayo yung ano mga Nay. Nagtad na nai. Right, salikod ka kasi, wag mo salikod ka nung yun ang ahol. Salikod kayo niyo. Salikod ka. Nag-part ng gagawin mo. Nag-part ng gagawin. Abot niya kayo dapat sa Yo, teacher, ito. you know, nay. Ano yan? Wala ko. Wala ko din. Pinasal na ka ba nga? At least kiss sa apil sa. Gapa, tegas ko sa... Basta ka naman. Yung bubo. Idang ka pa din biro tarong no. Sa uling pambal ng karilo. pinahit ka naman siya. Ganda na nga ito. Gusto ko sa atin na ano. Pinagyan ni Jimmy. Baka na kayo dali na din mo. Yan no. Bili ko mo na lang dito. Natakot. Uy, yung. Yun na, yun nga doon na pre, ano,
Budget ko yan, Ben. Ano daw? Budget ko na din. Makatipid na. Ang dagat ano? No, double one yun. Hindi yung at Double money. ano ito? Tawag sa black. Magkala ka, Jay. Hindi, binuan. Hindi, kaya ka na. Fresh meat. Uy! Ito na bago. Uy! Uy, talagang kurang. Ha? 55 bago mag-spin. Kurang din namin. Mura may itong Ang gataw? speaker. Ayan na ito. Itong sniper. Mura. Hindi na kayo po. Ayan. Hindi na ako. Ano ito? Sniper? Yan. Oo. Ha? Hindi na dalawa. Hindi na. Hindi galit binuan. Tapos kayo. Tumanda sa tao. Tigda ka na. Pinipinipuan. Tigda ako. Kaya, aray. Ayan. Wala kayo. Uy! Uy! Hello? Ujugat ka, dara. Otro satu, open man. Kami na ako sabi kaya, ilang magtupan. Baka dyan. Auto mo yan, auto. Buat. Kung na lang pag ako hindi ka kawas ko. Ay, parang kita. Meron ako director daw. Fred. Meron ako ito, dos. Ah, dos. Ano? Dos ako. Ano po? Dos. Dos.
Tarakbakan ka mo. Buko ka mo nung ka. Ha? Hindi nga daw. Truck ako. Tumilin ko. Ano? Sino mo? Oo. Tawag ko. Magkano mo, sir? Kita ko pa po ang magkano ka. Ito tayo pizza. Ito tayo. Sir, tanya ko, gamit mo yun. Sir, baka nga niya. Kaya mo na yan. Ilang kilo mo? Ha? Ilang kilo mo? Hindi. Dali. Yan daw bukon. Bukon, diraya. Bako matutos. Ayan sila naman sa kuya. Minit niya ng magin. Matira ka. Nagayang ano mo, hindi na dahil. Ano mo, hindi na. Yun, hindi ka na yun ah. Yun. Yun. Pira kami. Ano na dyan ako Oo, no. Sige, bitawan mo. Ano ito, Jake? Ha? Basta mo ba kayo? Dapat ba niyo? Ayun na narapitay ko na lumaba. Ano na yun ano? Ay, dahil. Ito ko nga, garo. Ay. Go, what to? Ito ko ko lang on. Like 24. Thank you for pulsing. Ito. Ha? Sige, dyan, nagkakawan ko sa mga yun. Yeah. Yeah, 210 kilo. Uy! Ang sa tapon. Open man. Dito lagi ko ano? Awan. Ayo. Ano daw ko rin? Medyo harap sa lab na kung anong oh, mali ako, hindi ko. Jake! Mali ako daw. Subon! Ano man yun? Ano man yun? Ano tol? Bukod ka, makakawin na tol. Madali na. Tol, sino daddy ko? Sino? Open. Open sa wall. Ito ito.
Bakit ito? Pagbukas ko. Bakit yun? Pero kami, yun sige, yung pili, yun pili, please minus yun. 103. Yun! Yun! Iginot ako talaga yun eh. Banggi, dahil nga na. Magbanggi, nalagit ako sa banda dyan po, nag-urine ko nila. Focus mo lang mga ito. Bakit lang ano? Luto, di ba ako muna doon? Pero yun, pero lang. Pero lang. Nakadrokot mo? Ito bang drokot no? Yung ano yun? Good to? Work. Go, building. Kung binubukal ko yun. Go, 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 ka lang. Bukal yun ang puro. Hindi naman na. Yung sitting. Yun. Yun ang sitting ko. Hindi mo, ipag-step. Ilalim. Kung makailan ko siya tamang ka na, hindi mo na ilaw. Bakit hindi ba? Ito, wish mo na. Ayun ka mo, yan o.
Yun na yun. Hindi mo mong out yun. Buwakay. Yun, sige lang ako. Ano ba? Pambaliya. Kaya na nabigyan. Tanga ka. Yun na ikaw nag-iyon. Okay na sa lalagyan. Debo mo. Ang tatabi siya naman. Wala naman yun. Ano yung oras mo mo? Yung nasa isdaw. Nakajakit mo. Wala naman. Iba naman tayo. Ako yun na magaling. Hindi ko kita. Nangalday ko na ako sakit. Hindi pa na ako. Yung bigla kalamutan yung bilag ko. Hindi. Hindi mo na.
Yun o, zero pa sila then zero pa sila ng buhay. Ano? Ano yun? Ayun yung noon. Ayun yung noon. Ayun doktor na nag-doktor. Kaya ko pa maikot pang mga ano. Ano kawalan sa kawalan? Kawalan. Yun o, rasinili yun o. Ganda nung kanila. Dito yun. Sa pang magaditor. Saan pa na kumain gagawin? No, the different people. Scary. Ano yun po? Scary dyan, dito yun. Buwa kami. So,
At nasawa. Okay. Sira yun. Sira. Uy, okay. Ikaw at mga labon. Ikaw at mga labon. Ikaw. Hindi, wala. Ay, talaga. Ito yung po.
Parang calendar nila mo sila. Tawagan ko ba? May nakawat pa. May ganito. Hindi ko wala to. Nakita na siya. Wala to kinuha. May napagulong. Walkout mo nga siya nung Hindi pa doon. lumal siya. Ito. Pero, Ito, wala. Hindi mo wala. Ito. Parang dito. Wala na. Yung nasa mo. Ito ako. hindi ako ba ganito. Yung bakit? Ano, parang sa ano? Kaya doon. Ano? Ano ba? Ano meron yan? Kaya sa resistance, may pinag-break ang Hindi natin na. anong ulat na sa matigay? Hindi ka kanya nagsimpla. Hindi mo ba ito? Sige, dinadaw ako. Hey. Jake. Wala pa ito ka naman. Jake. Akala ko. Nakuha niya. Yung kawal yan. Yung kawal yan.
Yan! Oo, yan o. Ay! Napakasal na. Wala na. Okay na. Ano ba? Ano ba? Nakawag ka. Repair. Ako, yan. Ako doon. Ibig tulong. Iya, betul lagi kekurangan. Sino yun? Hindi ko nga nakapulir. Pagpalag mo. Baka yun ako. Then, about... Return. Ano yun? Yung mga David ko. Pino. Dahil, ginagawa na. Wala. Pero mapunta inat ako. Inyo din yung nakawat. Ang nagtapusin na yan ay nagpili ko. Ito, pupunta ako.
Tipo mo. So, tampak na lang. Ano mo daw kung gusto na ako nung wait, nung naka-Twitter ba niya? Ako, Yung motor, pwede ko rin. Napulaw na ako kumain sila ako. Hindi, napulaw na ako ba? After tawag, kaya kami, Okay. Pura yung ulo. Ilan ba mo yan ito? Kaya, ako na baba. Napi, dito ka, kasi ba, kawal ka. yo, ito tao, dito ba? May bakol. Isa yan. Then,
Yan, may gusto. Yan, nahilo naman si mama mo. Hindi ko lang dyan. Naghanap ka niya. Naghanap ako ng board. Lang? Ano ko lang meron ko? Ha? Ha? Bakit mo? Dami na magulang. Hindi maganda. Ha? Salamat. Ay, nandiyan si Merelo. Ha? Check pa ako. Isir. Ha? Ano? Ano ko? Kuman. Ano kuman? Ha? Ay po. Ha? Hanap ka ba kasi
Ano mo yung kanyang yan? Ano siya? Basta na ako doon. Kaya na nakamo. Hindi ko wala. Betul. Mau itu ini file. Ini orang saya. Ini Ayan, gawa ko daw. Date na ini ako. Date na. open mo. Manalo. Mga ito may bagay ninyo no? Open mo sa atin.
Jack wala ni pero kung si Jack Louis ang dapat kinusog na mga walang ano niya. Ang gitana niya. Wala ko sa mga. At makaon ulo si Jimmy Ray si ang mga ano Ino na lang pa yung bakal niya sa Jimmy. Kupat lang mo ba na dito ako subado. Ibalik man ako. Ako si Joel. May bakal tinidingayin ko para nagalit ko na kami si Rene. Ano yan? So, di ba pay? Bago si bago pa ko ligde. So, pinapil mo. Sa CCTV. So, Yung paboreta ko. pinapil mo, pwede ka mong ito pa eh. Balik mo pa yung ano, may sigwin pa ako na dito, tinawin ni Lula. Dito? Langan. So, bagay naman ako. Siyempre nga, tinawag ako sa bago ni Lula. Hindi pa ako. Ay, una ko niya malaman. Bagay ako yung Pinapil mo. doon na wag si kanino. Para karin ka nga, para may tikira sa ulo. Gudong baliw mo. Singwin ka nga, siguro lang ka singwin ka. 20 naman sila, para makaipon ng mga. Sila mo si Kuya. Ilan ang 20? Magpadyo. Kapi ko na gano'n. Ilong mo. Dapat hindi ka na pa eh. Ilong mo. May bukang tingali, hindi sila ba ito para Kasi na ba yung kuha sa kadilong? Sabay na pinasarong ako sa bago. Tapos sabi na kaulit ako. Sa magupa ko, may nagkawang pag-usarong kayo nag-gitya ako. Pero hindi ba ako sa Para nga ikaw, buko pa, makasabay. Ilong mo nga ikaw. Ano pangalan ko sa Tibilo Bibon? wala po. Hindi na ako susyo. Ayun sa'yo. Mali ko lang live eh. Ano? Pinabibol pise. Uy! Tupin na po yun. Binayip ko kay Bubong, kay Bubong. Kibitin mo ito nga, kapag milay. Kibitin mo pati. So, yun na ano niya. Naman mo nang isip. Yung kalaban mo yun, sunday mo na. Yun, nalito mo. Magong ka mo, may girl na akong pinagitip eh. Buwa ka na. Ilong mo ah. Mawalag ang amay. Ay, Ay, Chicago. kung gusto mo pa rin ka pe. Wala ka pe. Yung mukha Wala ni... ka si pe. Ay, si Gio. Wala ka ka. Yung mukha ni Trip pala ni... Kung mo malapit pang di. Pag di na ata ka. Dati ako di Gio. Suro ka Punta ko. Ko.
Nakataklob ako, supo ko ni ko, igatangay ka. Mura ka, magdinalis ka, magdinalis. Uy, hindi na, wala ka tukaw. Tapos nakaano. Sabi ko, ani, nakaano ko ay, ayun, mga dyan Hindi ako. ko pinagawat, pinagalit, katulad, hindi kami nagpawalat, pati kusmago, pang may kusmago, paano, ang kunyan baga, sa rayo na naman ako. Ano mo nga, paalig, Hindi na ikaw. wala kami. Hindi na. Wala na ako dito ba? Ang dami ng pilinok ako. Nahiling na ako. Wala ka pa nga. Dito. Ilong mo ha, si Gilin Miguel ang nagkawat sa number 2 ha. Giling-giling Oo, nila. wala, wala, si Buto pala. Butor no, si Butor Yan, si no. Buto mo, si Buto mo pala. Nagtanong sa akin si Gilin, baka na sila number 2 pati. Ano, Yan. nainot din ako. Yan. Giling ito. Giling ito. Kasi hindi mo mga giling. Yun na. Diminis mo ka. Ano ito? Dibuntis wifi. Inumos ko nga ko. Bakit mo nga? Ay, kailan na to? Yung pakipanay yan. May gusto sa kuya, nandito man yan. Ito kayo mag-gilim eh. Sabi yun o, pang tutukahan. Niyo. Kung nakasusunod niya. Niyo ang ano niya, pagda. Kailan dyan? Niyo ang hot na uli ka na to. Pang tutukahan. Ito na rin yun. Kasi may nag-post na niyo. Stop na kayo. Ha? Kailan dyan ito na pala.
may meron ko eh. Kaya mo sa video. Sabi-sabi ka lang. Ay, tara. Ano ito, sinabasa mong post yan? Tapos pinigay na natin sa Para ano? Para ano? Para buhay yun? Wala ko. Eh yung Ito ba itong ganyan? Lang po. Lang po naman lang po. Bakit na lang sa Ay, yun. Simulan yung post today. Ay!
Sino ang mag-aaral ng ginagawa? Makulog lahat. Diyan, babalik natin. Kira, nabili ko sa nila na sa guys. Pinamili. Hindi mo ganyan no? Bigyan ko ba? Walang mic wala ko. Walang sa parang gudi. Sabi ko nga ito, may salak man na ano. Ayun, bumubuli nga alam sa kanila. Kapag ito ba yun? Ang baba nga eh. Diba, sabi ko, mainom ko nito. Nakakay. Mumurbo to.
Ibaliya ka ba ito? Ha? Bago pag-visit ko. Ibaliya ka Ay, ito? nandiyan. Ha? Nagapag ka? Ano ba baliya? Ano yung sigang-isang? Ako na ba? Ako na ba? Ala. Hindi, oo. Ako na niya yung binibilo-bilo. Ay, sumado dyan na. Binibilo. Mata ako. May cabinet pa ba dyan? Cabinet. Yan lang. Lupa. Diyan naman parang mo. Hindi ako makapag. Ha? Ha? Ano ang sando? Meron sa Jay? Ano po? Ay, ito ang workout. Ah, nagbulag ko na siya. Nagbulag ko. Ano ba? Ibalik ko yun. Ako, ano ko bro? Hindi ka lang, Jeff. Right forward. Ang natin do it, adi. Wait, 2, 1. Ano? Pura din niya. Okay, saan? Ulit kayo. Ano kasi si Kandies? Ano yung mga Bukod ka, hindi ba? Ang ginawa ko sa nito, si Bukod mo. Ako doon si ginawa ko. eh? Bata kang doon Minsan naman sila kumagawa. Kapag na ako na, ano, kabita. Ano, kasi ba, mabangin ako nagawa. Nagparalat daw, di ba ko, so, mabubo. Okay. Nawan niya ka doon ba? Sige, ito kay Diyos. Ako na sige, ito kay Diyos. Natalo yun, di ba? Ito kay Diyos. Natalo. Ito kay Diyos. Ito kay Diyos. Ito kay Diyos. Nakul na Diyos. Ito kay Diyos. Muli ka, matutulog. Ano sa sige, wala tayo. Ang ganda. Wala kang wala kang paano. Di ba ano ba, ni babae ba na siya? Kung gulo yan nga, tigilin niya sa inda. Tigilin niya baga kung itaw sa inda. Ba't di ba ba baga itong sa tinda natin na Clarice? Nakatang swipe kami, gano'n baga ano. Ito, so TikTok yung diba sa tindaan na Facebook na baga. Labo, ini yung punta nga, ipatalo ko. Dali bang sibir?
Ano sabi niya? Yung na natulala na siya taas kasi na siya miling kumita. Ito pa nga, pag ginig doon. Nakapat ka po mo. Bagong buhay. Ay, pang lima pala. Hindi pa niya ka. Hindi. Ha? Paano mapagyan ko? Okay, okay. Iya ina. Marag man na iya naglagay. Oo. Nagbayad daw. Pwede ko ka na. Kabay daw. Ha? Kabay daw. Ilan mo pa rin ito na bayan? Ako mga pagod ako. Ay, pares mo na. Paano minawag ka ba? Yan isang po. Depende sa ako kung mababaw. Gandang kasi. Ubog. Magluto na lang. Yan isang po. Nakatala ka na kami. Hindi naman kung ba't lang sino ba? Makato na nga kayo. Hindi ba lahat yun? Ay, ano pa na din? Kapalabihan. Harap mo. Sige na bulo. Hindi ka gusto umuli. Hindi sa kanila. Pero kalibangan. Kung may nang-agi nga nila dito na ayun, si Buburo no? Sure, today lang mo ito maka. Oh! Hindi ko na yun. Tiga ka, oh. Tiga na, nakatala na. Tipal na dito. Wala. Ang ngayon nga yun. Walang display. Ayos ba? Pero mo galing ka. Galing. Doon mo malantan kayo sana. Ganito kami ay yung galing. Galing. Fried chicken. Uy. Sama dyan. Walang display siya. Ang aga nga rin siya. Ang ganga to. Eh, di na nila mapawala tumayak sa luwa. Eh, di na nila sa phone. Oh! Lulukoy, hindi ko natawag sa misto nyo. Yung sa'yo. Natawag, ay ganun lulukoy. Mayak ko. Isga, alam na. Hindi, wala ko din makot sa luwa. Hindi ko silang luwa. Oo, may tip. Alam niya, Spain. Yan, itang bungay daw. Hindi ko. Ginastos ko. Nakabit ko ko ako yun daw. Hindi ako may fit niya. Talk Spider-Man.
Madali mo sa tinta, mabuti pa. Di ba rin ito? Hindi ka pala siba. Shit. Yun o, pirang andaw. Oo, shit. Wala hindi mo kalistin ito. Ano, sino ba si Chris siya? Bakit siya? Mr. Bass. Kaya mo ito na din. Ang baka na po sa may araw-araw lang. So, tumbrok na daw, no? Iyo. Mati sige sa lupa ng pira ka di. Dali ko na sa video so. So, parang pa sa mga tao. So, nasa ano dapat nakakating ka din. Dahil makalawag ka pa sa ano. As uminaw lo. Dahil. Sige na sayo. Ano Hindi pa man sayo. ano pala na? Sa video pa din. 6 ano ang Sa base. Nag-ano Yellow, pag kinapot. Arin, scooter. Juice. Ano ito? Patal. Yan naman. Ay, naman mo sila si Dumi. So, ano din mo? Ano yun? Nakararo kaya, singin ka. Ilang nalamig ka na? Alam mo, hindi ka ako. Parang ma... Dua ini. Tulo ako pangapat. Ilang nalang pagkaputon ka? Aral ko lang. Umagi. Mga yan. Kasi man. Pasanta ng ari. Yan mo. Paano pinag-utunan ko? Ito lang, ito. So, aray na, sabat. Buhab sa mga. Nawala. Luro daw nga. Basta kung bakala ko, pag sila sa... Matataan. Kuya Saro. Hindi na may... Bilbil, 10 bilbil. Masin W ba kay? Alright, dalawa. Masin ba? Pili mo na ko nga chicken koy. At tutanta ka. Tinatapos ko na dito. Gino ko nga, delivery niya. Di mo nga nung kumarang eskwela. Ang mga limaw. Uy, sige na po. Oral daw na ikaw titi. Kaya baga nag-iba diba, hindi rin pa yun. Tinuruan ko siya ang graphics. Ano? Graphics. Hindi mo kasi nagamit ng graphics. Ginamit ko para sa skill mo mag-guide daw. Dapat pag magpilit ng kawas, dapat karabalo mo po na mo. Kasi lumakaw ka lang, mag-gawin ka, lumabol ka mo. Ikaw yung galaw ko, doon, nilang ko siya sa graphics na pero magpayo. Ito. Kapag bukis mo dito, ito ba? Para sa kumari. Pero namin sila ng Hello, naku, lulo. Huwag mo lang, hindi na kumari ko. Dada na ako, magkano na. Iyo eh. Dito, lulo. Mura yun ito. Magkarigis ka doon, tangurag na. Maputik ba ka? Urag mo ng tanga. Sino ba hindi bubulig eh? Baka kasi, Tapos na open na. ayun na rin. Ano na? Kung ano yun, sim mo. Pino, Masarap man na nata. yun ba naman daw sabi nyo? Yan, di naman nakasilaw din. Yan, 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 yun. pusin mo na, pusin mo na. Ano nga yun? Hindi ako sa ngayon pasiwag. Surya, sige. Yun, kahit ni. Pusang niya po check, may lamit lang sa.
Pero mga kampo ko ngayon, sir. Minute na? Lipe. Ang solo? Up, up, up. Ang diba? Yan ba nagagawa ng game? Ano na, Pete? CW. Gusto yung galing ko para kasi mukmuk mo yun. Kailangan. Kung nga pinag-apot ako, design, ay, sure. Yun na, sure. Utang bubo ko mga atin yun. Ikang bubo, may mga siya. Raba, kapag ang balabal, magtagurog ka. Yung ko din, ito mag-gilip na lang, saan? Alam mo mga sermon yan? Yan, yan. Yan, yan na ba? Diyos. Kaya ka. Madali na? Madali kami ng ganyan. Loko-loko ko yun yun. Wala ka, Kung may site. arog ako, eh, dito ba ako sa'yo? Kung ba dinangayos na May site Uy, tayo. na nga yun. Ako lang nag-take na Di ba na nang ko? Uy, diyan pa sa yung piro. Diyan pa sa yung piro. Sana, Yung gusto. ano ako? Hindi ko naman ako pinakon yun. Di ba, ako ako pinakon. Ano na Para iba ko din. Hindi pa ikot luto. Ano gusto din ako ang juice? Pero karin-karin ko na ikaw, kurang mo, ikaw. Ito, bulot ko. Ano ba yung ganun mo? Matawura. Yung mga siya. Ito, pag ito. Ay, galo. Pero hindi siya pwede. Ay, Yung pagbabawa na pala yung yun na po. Bawal ka to? Yung ano? Right. Yan. may basket yun. Yan ang basket ng panalo. Ano? Eh! Magkano ka maubos na ng mga maybe? Lahat-lahat, naman pa nga nakalimtis so. Ano sila na eh? Mga, ano sila, alapat, diba? Pero nang argument ko, no? Pero wala. Alin mo na? Sige na. Ano? Puta, pili mo sila. Ano na ako? Ito lang po kumulo ko. Uy, ano? Ano ba yan? Abuan! Ay! Ito. Kaya mo na, para na ano ito. Yan, may 170.
Diyan ka pa. Diyan pa din. Balik sa dito. Ay, ano? Ano? Yung black oil, ano yung oil? Bang! Wala, madali mo ako kaabot. Yung rose. Pas dito. China yun. So, 180 days. Hi. Pagkakataon. Right. Kailangan sa... Kaya mo 360 pa yung mga. Usual pa, ito sila eh. Kasi Bonda pa, Ben? Ay, pupunta naman. Ikaw pa, ito nga. Ito kayo mo doon, no? Ako sa mga ito. Sinod dapat ako sa iyo. Ha? Sinod ako sa iyo. Dahil ko na ko hindi. Saan ka? Sinod ako rin. Pagka, Jim. Sige, sige. Sorry. Pwede mo ako. Baba ka na. Ano, sa ikon? Sabi ko pa mo. Sabi ko pa rin lang pa. Ano ka? Sige na. Dito ko sa tungkol na tabal. Kaya, ano ka, Jim? Pa? Ang libre yan. Jim, tataw ka. Tataw siya na akong magalang. Pero yung mga hindi ako tataw. You there? Kaya ko nga iwas na parang natin palalitin sa ko. Diyan ka dyan yan. Diyan ka lang. Tulit. Ang i-budget yung pagka na. Ano ito? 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 Bang. Wala na magandang budget mo. Ah, wish you ako ay. Ay! You're very nice. You're very nice. Kasi mas Ako na ko sinasot ako. Ay, Leledi. Hindi yan makakit. Ikaw. Ang sinas na nga daw. Ano naman ito? Ang cute ko. Gusto na tayo, Victor. Bigyan natin mag 1,000. 1,000. Apel kita, punta na po. Paano mo? Ano lang din bilo? Karen. Yes. Hindi mo pinikon ko kung sino ako. Ino policy pera tayo. Ano ka na? Dati no. All? Wala ka. Punta ko. Pwede ano no? Lawal. Wala ka niya akong gold. Arayo lang sa rumbo.
pumasok, kung naging happy. Ang bibig pa na rin ako. Ito na. Hard mo. Yan na. Ewan ko lang. Ako lang, may 1,000. Bakit na 1,000 kung pinasabi yan? Lupa. Huwag sa gilid. Alam niyo, makagad ang maganda. Ikinig siya na, hindi mo tumayo. Yan, okay. Okay yun. Panalin. Wala mo ito yung... Payuhan yung unahin mo ito, no? Hindi ko na lagi mo tigamit kaya... Yan daw sa akin. Commercial. Yan! What? Ano na nga? Lumos mo na nga yan. Ang bibig ka na ako nga. Bang! Tapos makadating Mayroong kadila, kahit kadil. Ito. Di ba po? Ito, kumain po eh. Saan mo? Stay. May parang mga ikaw. ay maglonoy. Alam, mahala ko naka PDR. God. Uy ko, ginaka-sniper mo ito. Kaya nga, Joey, tinubos eh. Baka nakaroon mo rin ito. Baka muna po. Eugene. Pabloy, nakawag. Hello, gago. Dog po. Pakapag na daw. ka. Ayan. Kasi pala. Kaya may kaya. Ito, hulog ka. Ang may pwede. Abunado mo nga yun. Pag nalog na kami, malibok. Ay, bumulbok pa lang. Ba't ako sa dito? Tatag ka na, ano. Yung may bakit ano ito? Doon pa lang ako. Doon ako sa ano. Bang! Buti ka pa kasi ba mo ayos sa Layda. Karin. Karin. Di man talaga. Ano, sila yun. Pag nagigis mga ayos ka, Eh, manay sugar mo. Ito sa siwa. ikaw na mga ayos. Eh, matawa. Sinda man sana. Tawa, yuli. Sabi 1 million din ang ikwento. Wala, nagkabot ka na nag-18. Kasi mo rin Ano? Pakalakay na eh. Magbalik ka. Balik pa. Balik ka sa Paro lang. Yulilot na nga yun. Wala na yan. Boom. Sir. Sir. Yan, yan. Nakuta nga, nakulo. Nakulo naman lang ako. Nakulo. Wait. Wait. Oh, man. Yun, wala.
ang tumito. Jane, tatlo ka. Wag mo siya. Wala. Ay, po na una. Sino? Bumba? Yun doon. Interest. Wag na magkuha dito din. Hindi kayo kukuha sa panahon mo. Kat yan, Art? Ako, ganito naman eh. Dalo ko na yun. Yung kayo na mo. Okay na. Ano dahil global? At ka pa digital? Gratis ako din. Ino, at ay dapat Yan si GP. ikadua. Ang dahil ko para nagtututok ko sa mukmuk. Ayun, nakabay ko siya galing sa ayun. Uy, hindi na pala naman. Ako na po. Cellphone ako kay Torn. Ako to si Torn. Si Torn. Kasi sa una yun. Bakit? Ha? Sumabot pa ako dito like ka na maraming. Kasi nakayok ka. DWP? DP? W ka? Hindi ko na ay, makaot ako ngayon. Ayun man. PSG ko, gawa mo pa. Dito na naman. Dito na ba na? Baka di naman makauli. Dito na ba na? Dahil nga, hindi na lang siya binisan. Wala, ito sinubro mo eh. Dito naman na sumunod niya. Dito na naman eh. Dahil na, wa, dahil na. Binigyan ko sa kung bakit yan. Bakit nga ni Sergio? Sabi ko may bagong pigay. Tapos iisipin ko siya pa sa mga extra. Gigi, walang galing. Naku, si Patag lang. Si Patag, gano'n. Yo, brother, hindi ka picture. Tayo na, doon kakapit na. Wala ko si Pao na, iba. Patay mo siya. Wala na punta.
May smart TV na lang na naman. Nakaano ka, nakapag-gawits ka. So, dahil siya. Hindi ko naman bagay. Hindi mo naman siya ang pinapit na yung yung taga, hindi man niya kasi parang yan na nakuha niya ano. Duwa pa nga yung duwa. Sige daw. Init ka na yan? Diba? Okay na mo. Hindi ako din. Size? Masunod. Masunod. Mati ka nga yun. Okay, bumalik ako. Sabi mo may COVID ba? Sige. Kadua ka na. Kadua ka, sila ko. Kadua na, magal na. Oo, kadua na dyan ko. Kadua na. Kumpa mo. Oh, dyan, stay berat. Stay berat. Ano ito? Ano kumaan? Diyan ka sa pinaka-dito ulit. Bago yan, hindi ka bang dito kalibo? Bago. Sa pinaka-dito. Ano Lumala ka. Tumatangay na dito ako lumala. Sa black pito kita. Sa pinaka-dito ka mo maglaho. Bago, dumo ano, yan. May passport dapat, passport. Relax ka sana. 10, 16. 16 ano? Maximum. Yan ah. Demon, may pera pa lang. Uwi na ka laong. Relax ka lang. Uwi na ka laong. Upang sambot ka rin yung ayaw. Kahit isang veteran, Duro ba ako kayo ni? wasak na yun, pagkakaroon. Kailan ba ito sila? Bawa na. Bawa na. Okay.
Kalapat. Ano na, ano? Kaya talaga ito. Klase ka sa akin. Ay, iba. Mas kuya. Diretso na din. Ya, iba na ko tayo. Out na. Diyan, Ay, okay na. ano? Okay man. Ano ka? Kita na natin na si Pa. Bubog marat. Kaya talaga mo na pangkawan. Ano man siya na karon? Isla. Regalo to ka. Ano pa siya pa? Ay, dapat. Grabe. Ano pala naman? Pera. Ano yung ka?
Wala ka kaya? Wala ba ito? Wala ko ba? Oh. Bukan negara. Kedua negara. Kada? Buat. Mari kita pun. Last. Bisa kamu. Wala pa na ano? Wala mo na. Hindi mo kape? Ha? Hindi mo kape? Oh, tamik lang lang kami dito. Galay. Matakosit mo kaya pa. Inyo, ketemu kita ini. Ada.
Yun na, sunod ka. At makala yan. Saka na, maano din o. Ilan ito? Ano? Ano? Yan, hindi right na. Aming sako. Apin! Upin. Ha? Kasi ko ba dyan? Ayun. Dito no. Sentira lugar. Hindi ba? Yan na. Dali mo lang. So, ano naman, hindi na. Dito po. So, awal, sigara yung gusto. Ito na ba rin? Diba ako sumot? Siguro. Sabi, Sa ano? Bakit? Ay, stay. Puto, stay ko na dito. Yeah. Alright, good. Stay. Siguro dito. Pero mga tira lang. Hindi naman. Mahal dito. Inakabalik mo mo? Okay. Apa sih, eh? Alright. Nyai.
Puta niyo. Elaine, what? Okay, ilang pinadatulo? Sila na? Pero, Kasi gusto ko pa yun. nasa A. Yung ano yun, nainig ko pa yun. Yan, sabay ko. Hindi makaroon na yun. Kaya, yan, di mo pa dito makalimula. Alam mo muna natin ha. Barang B. Gusto mo na ba eh? Bowers. Yeah eh. Bridge. LA. Mapasar pa yung about. Sa bridge, sa bridge. Bantay mo pisipag pa yan, mo sa A. Nakita ko. Bantay mo pisipag pa. Yun, nasa likod sa ano, sa may baby. Ganyan. Ano? Bullshit ka, be. Para daw mag-register na name. Ay, para daw mag-register na si card. The date. Si Angel. Si Palalangki. Sa bridge. Ano? Yun, sa bridge. You know. Bullshit ka, be. Ano sa dito? Bravo, yung video. Sabatin mo na. Thank you. Parang pag inisuwa yun. At hindi na lumakaraw. Ano nga ba? Sabi mo magiging muna. Magtawag ako. Alam mo ako. Ano mo? Matulog pa ako. Balik kayo mga. Sabi, be. Isang script. O dyan din. Wala tayo mag-register. Ha? Search mo daw. Ano i-search daw? Ha? Relax. Oh. So please talaga.
Sunod sa bay. Sunod sa base. So, Usla. kain. Wala dyan po, usla. Bubula, masarap mo. Wala gabi para eh. Para gamay. Busy ang active eh. Baka mo sa bridge. Yo, sorry sa Maguli ka lang kung dali ka, Dave. Hindi na lang ngayon ako dito. Iyo. Lalo pa ngay. Kaya pa ngay. Ano? Diyan sa ray. Ito lang, may search nyo sa ano YouTube. Search na pala sa YouTube. Dahil kung paano mag-register, pati kung paano mag-register, karami. Search na lang daw. Search lang. Ha? Yung bot? Ito ang bawat No, bot lang. Hirap. Mga puto ka na sa inyo. Iya, pag-iya. Di ko yan. Kita ba mo ba eh? Lumul side. Pupo. Yan na. Oh, shit. Ito talaga. Pwede natin ito talaga. Hindi namin makulat yan. Shit. Hoy, maguli ka dyan, Adi. Ang bot. Ang bot sabi. Kalibong na yung ko. Yes, yes. Hindi ka lang kasi. Ano yun mo? Kukulit mo. Sa ulo. Like, di pa ka talaga tumamay ka sa dalawa. Hello. Ano nga yung pangalan niya siya? Ayan ang tag. Ha? Tama ba? Bandi. Bawers, bubu. Mabuto mo na. So they were late. Water. Yun ang sabi-sabi, May. Hindi po. Sige, Pimor siya, Pimor. Hindi lang sila. Nag-uusap lang. Ikot mo, Pre. Show powers. Mga bubo mo sila.
nga eh, mga bubo. Sulit pa. Sulit lang nga eh. Kaya pinakabaw. Nagdating ka dyan. Max. Bukang nyo talaga. Wala talaga dyan diniligtas ko. Hey! Dalawa kayo sa sakit gabi! Sasakan mo! Ano? Ano? Pag-last mo sa secondary saan ang last? Pag-last mo. Binakas ko na. That's the score. Sa punta. Mas lomal si Jay. Pero hindi nagtira. Kasi niyo. Secondary. Punta ka. Sila. Yeah. Ang sakit ako gusto mo. Shit. Ouch! Ayun o. Kita ka. Meron na live ka. Ikaw mo nga ini. Paano nga si Patrick? Karoon nga siya. Saksak, mundo. Yung live siya. Meron po ka doon. Ha? Oo, sige, pinabot ako kasi. Binasa pa. Wala, wala titira. Out na sa tuwan. Wala mo. Hindi, mabalik ka. Mabalik ka. Huwag ka na magano. Open mind. Tutulog. Yes, Para mas dapat. Tanong ka na si Brother Luga. Para mas dapat. Ano, ang malangkat siya, okay? Ha? Malangkat siya ko.
daw. Ito po ito. Sila po ko, sila ay stop ko ang traffic ko. Ito po ang mga
Hoy, sige, Vin. Ito pa, mga ito kaya nga, i-vlog mo yung diba? Hindi, kaya nga naman na Hey! Lalo ko may ginagawa sa akin. Ikaw, pupunta ako. Over ka naman na yung kalendar.
kayo ito. Kami nga nga, kayo pa. Sino yan ako? Ulit mo sa lupa.
Ako mo may inilit. Kung ako sniper na duro dito. Now, yung duet, nakasistigay, maulit na. Ay, Amerika. Ha? Amerika. Sige, sige, sige. Sige. Patagod na ako. Ay, kasa. Hindi na ito gusto. Nalipit. Tulong. Pero isang pasok sa ano ba yun? Tapos sisita din ako. Ako, 40. Tulong, 40. Pero, meron ako sa... Tapos sabay picture kong pag-aaral na... Mapapalit ako ba eh? Mapapalit. Ano tapos color? Ako, Lemon tapos color. black and white. Magkano siya? Ako color. Sa home? Oo, ako pansin. Ano siya? Bluetooth? Pwede. Pwede. May class ka sana? So, budget natin gamit mo? Sa pariras mo? Oo. Sabi naman niyo ako sa iyo. Material na pero kulang ito sa anak mo na pamamuhin. Ako makamagaya. Pero kaya ako nagtrabaho eh. Tulog naman natin. Kulang mo kinakain. Pero ang pamilya. Ako makamagaya. Pagbubuhan na nga niya. Hindi ko na inaalagaan sa diri. Maglok sa kanila na. Pwede mo kata? Ha? Pwede mo kata? Then, tulad yung ba? Wala po tapos din, nakita na makain din. Wala din, sa langit. Sunod ka na kay Lord, hindi ka rin sa nagpapakma. Good. Good. Ah, siniguro yun. Ano ba mas gusto na? Siniguro. Ay, neto. Nagkayo dito. Yung permito hindi magkayo. Sagat. Ay, sagat. Kaya nga, ito dapat nakapakalisip mo. Kulang na kayo.
Kapipira dito. Kapipira dito. Kupal. Ito siya bakal. Ito siya bakal. Hindi nila save. Kaya guna na sa'yo. Ito gawin bakal. Wadlan. Nasada. Hindi, dali ko na sa pagtayo niya. Ginalugod ako. Sabi ko, bakit mag-try tayo? Hindi ko pa pang kamalo kasi hindi. Depende. Para ka dito sa natin. Parang oras. Balak nga siya ba siya sa tapos. Hindi super kamo. Buwa. Ay, karong klasa. Ay, tanay. Tanay na. Saan ka nang open na lang? Dami ba? Narayan ako. Upang ina. Hindi ko na play. Sige, next one. Napalit mo nga. Bilo ba ako sa ba? Ay. Ano ang tawag? Road. Anong dudot, Ben? Huwag ka naman dyan naluluto. Pangakat po. Ano ito? Dati. Ayaw mo, pinutin yan. Pinutin mo. Books, next week na lang. Lamang pinutin ka na. Hindi ako panakot. Kailangan tuloy-tuloy. Sabon. Receive na lang. Kasi may ginagawa sa pagkira ang gusto. Ito, ginawa kayo sila sa Depende pero ganun na. Alam ko na dito. Nakakalan siya sa nakakachili. Si Andros, si Mo, Ate Mo. Okay. David Mo. No, no. Paano nga hindi niya maaaring na black stroke? Paano maaaring na black stroke? O ano ba na? Black and white. Oh, black stroke yun. Ayan. Black and white na natin. Sige na, sige na. Hindi ka ba ano yun? Dalawa ko dapat para di ko pa. Hindi ko dapat di ko pa. Ha? Ipapray. Ang may nakaano pa. Main ko natin.
Ganun lang. Di ba? Ato ko pasan ako. Kasi tubig sa ako. Ako na lang. Daw, baka sinabi na doon ka doon. Hindi mabuhat. Sa pera-pera ba ka mo? Lapit siyang gate ka mo. Wala ba yun? Hindi ka pinakatapuan. Sa inyo. Hindi ba? Kung ako nasa Manila. Ano ito? Hindi pa dahil tayo naman. Wala. Kung pa tayo dito. Sabi ko ba na muna sabi ito nalibog kaya ako. Nalibog rin ko sa mata. Dali sa dito mga Ano mo? ako yung kami din kaya na Marama ka na mo. nangibog kaya dali ang tayo Ayun sana. Stay ka na ni Brady. ha? Stay ka na ni Brady. Gago. May palinan din ko yan, no? Nawagin pa talaga ka nga dito. Hindi daw, kumain ka din po eh. Dito daw, para sa kumain na ikaw. Baka pa, ito ako kami ng halimbawa. Kasi din, Saro, ay, may ba nalilin po eh. Baka nung galing din ay sige sayang. Yun na. Yun na. Baka pag-booking ka daw. Jane. Para sa eh. Activity. Yun na. Ang ganyan ko na. Hindi, naarap na ba? Stress eh. Tama. Wala yan nung Biyahon mo mga drawing mo. Ano na daw ang pinagawa ko na di? Patawag na kayo. Really na. Iling man ang ando. Sabi ng mga mura na. Spang kita po sa mga. Ayaw doon na pula-pula na magawa. Sabi na. Out sa tawan. Ito yung ba? Wala ka din dito. Hello? Dapat. Makanya na ba, Pek? Waktu saya menelepon kabar dari Zero. Waktu saya mau bilang dia makapila dari Zero. Hindi mo ko masasabi ko. Sakto may ano pa pakainin ka. Dali. Hindi ka pala mabawasan. Ito, hindi mo kami. Ito lang. Kaya kami na po. Paano ko mamulis? Oo, mag-record ka. Hindi na ako. Kasi kung kayo ng gamit, di ba? Kasi nakaw mo,
Ah, ikaw din? Din? Ah! Wala lang ako. Puta ka! Ha? Dating, wala! Ay, ulit mo ako ay. Ano? Tunay. Alam na. Open ko na. Ako na ito ang bali ako eh. Pinigyan ko niya kumain. Sino lalaki ako? Saan si Kare kita? Oh. Dilagyan ako ko na eh. Oh, mapansin na siya. Bakit? Sabay pinaubos ko na eh. Ano? Ikaw ka din. Diba ako ba din? Hindi, bali lang. Hindi tawag. Hindi mo gagawin ko na. Katawaran ka. Eduardo. Huwag mo na, hindi mo sisirado. Alam na ganap ang Parang niya dati ka naman tara. Hindi daw sila yun. Saan si Kare? Diba ka ba na-spray? Yan ah. Yun na, nagpaan ako dyan. Di ba nga yun? Ayun na. Hindi mo sabi ng bakit niya. Nagpaan na ako. Date. Wala na nun, ako. Ako lang ako. Oh, hindi din ba yun? Saluto. Ano? Ano po? May pera, magtratan. Nagkat na face. Sa internet ko Ano ba na nakita ko sa baso? Ano ba? Yan, may nakita ako. Sus! Alam mo, ano? Ano mo, Dok? Ano? Iyaw, sabi ko, iyaw. Gusto. Ano stats mo? Hindi ba na hindi? Lugar na para sa mga. Hindi naman. Dapat yan, hindi yun. Saan? Ha? Matibay na kamo. Baka versus Tindigan.
Hindi ka salari kang biro. Sudah ako, parang kulang ako. Hindi mo lang ito na. Ha? Hindi ko na, isak lang. Lampas na siya ito. Bilang mo tayo. Bilang mo tayo. Bilang sa mukha. Dito no. Injury ko, tanongin mo. Tama premier sa Senyoran kasi nung tao. Dog na pa eh. Mga bisa ito talaga mga pag-uspo nila. Kung hindi mo kuyawa. Lahat ba sila nakaglaan? Buhat ka dumam? Ano ka ba ito yun? Gamitin mo. Ano? Big Lord. Game night. Game night. Game night kasi yun. Lahat na pala niya dito. Ito nila pa eh. Ito di lang. Happy sure. Isip ka ng ligo. Yo. Yo mo Ana, dulu ni berpikir apa? Ikaw na lang pumunta dito. Ano na pa eh? Physical na po siya. Wala na nga yun. Huwag ka naman sa buto. Ay, sabay. Ito, balos ka rin. Utang sabi ba yun? Nagubad sa sabi. Balos ka rin dito. Buboy. Buboy ko rin. Pangayip ka. Nasay na matanong. Mangga. Putang nga din si Mangga. Puta ka. Yo, lamarin na pa yung suwayo. Ugin ko talaga lang. Kaya siya din kita yung smile mo. Okay. Kaya na mag-araw. Puta.
sa A. Teka na. No. No. Pwede siya mo, Pay? Ay, ito to. Oh, The base. ayan na. Nasabi ko, uwi na. Ayan na. Paper. Amar. Ano ba yung kala ko na? Ito na ang house. Abado. Pwede na naman dito pa. Ito na. Bilis kuya! Wait, wait, oy! Wait! Wait! Alam mo. Walang ka din, nagilid mo din. Yan, yan. Ayun, ayun, yung dalang ka. Wala na ako. Last one. Parang kahit talaga, wala sabi? Hindi ka. Wait. Malas na nilipin ko ito na. Kapat ka ba yun? Kapat? Pag-provision din na sa A. Daw, gol. Parang booster si din. Bilang ka, tayo. Ikaw, kung sa dito. Tingnan mo. Mabidin. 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 Oo, yun na sa ano. Sabi na. Gawa ko dun. Ano sa'yo gusto mo ba? Ilan ka dyan, Zane? Ako dyan! Ikaw na sa baba! Ito talaga!